Tayo po muna ay pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, amen, ay magsisimula na po. Kaya't ang lahat po ay maghanda na po, mga minamahal. Amen. At una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po. Amen. Ng magandang umaga sa ating pong minamahal at kagalang-galang Ebanghelista, Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, sa mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vice, praise the Lord. At maging sa ating pong mga minamahal ng beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal ng mga bisita, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa lugar na ito na maluwalhati. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ngayon po ay araw po ng linggo. Amen. Sa ating pong Sunday General Worship, mga minamahal. Amen. At ating pong patuloy na pasasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. Sa kanyang mga kagandahang loob, amen, sa kanyang mga kabutihan sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Sapagkat hindi po natin kayang bayaran ang mga kabutihan ng ating dakilang Diyos. Yung tayo po'y pinagaling sa ating mga karamdaman, amen, nulutas lahat ng ating mga problema mula sa kahirapan, tayo iniaho ng ating dakilang Diyos, amen, binigyan ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso't isipan, higit sa lahat, ginawang tagapagmana, mga minamahal. Amen? Tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling po ng ating dakilang Diyos. Kahit wala pong ibang gagawin, mga minamahal, kundi ang tayo patuloy na magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Ng ating buong kaluluwa. Amen. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan po, mga minamahal. May kapangyarihan sa pagpupuri. Kahit anumang problema meron tayo sa oras na ito, anumang mga suliranin, anumang kalagayan, nasa kahirapan, mga minamahal, amen, purihin po natin ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Sapagkat tulad ng isang puno, mga minamahal, kung ating napapansin ang mga puno, kapag sila po, amen, ay sumasayaw dahil sa lakas ng hangin, amen, yung sumasayaw, mga minamahal, yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, ito po ay nalalaglag, mga minamahal, amen. Tulad ng isang puno, kapag tayo nagpuri, mga minamahal, galing sa puso, hindi napipilitan, mga minamahal, amen, yung ating mga problema, yung ating mga mabibigat na problema, yung ating mga pinagdaraan ng mga pagsubok, mga minamahal, tulad ng dahon, malalaglag po yan, mga minamahal, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Napakahalaga ang pagpupuri, sapagkat ito'y kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Sa langit po, mga minamahal, amen? Sa langit po ang mga anak ng Diyos, hindi tumitigil sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Hindi tumitigil, mga minamahal. Amen? Kahit dito pa lamang sa lupa, tayo na po ay tinuturuan kung paano magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Puri ng ating dakilang Diyos, napakahalaga. Amen? Kaya wag po tayong magpa-late sa pagpupuri. Amen? Kailangan tayo ang maghintay sa ating dakilang Diyos. Hindi po ang ating dakilang Diyos ang ating pinaghihintay po, mga minamahal. Amen? At sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, wag po nating pabayaan yung ating pagtitipon. Napakahalaga ng ating pagtitipon. Amen. Tayo nakikipag-fellowship sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. At bago po tayo umawit sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo at sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Tayo po'y sama-samang dudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon, hallelujah, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan na kami po'y patuloy na makapagpuri, hallelujah, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-sama, nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagsusumamo, malapinoon, humihingi ng habag. Sa lahat ng aming mga pagkukulang, kami iyong patawarin, malapinoon. Hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, bawat, hallelujah, yugto ng iyong banal na gawain mula po sa congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa aming mga minamahal na mga kapatid, malapino, na mabibigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat, makapagpatutuo. Samahan mo po sila, maging sa mga mag-a-assist sa patutuo, sa mga kukuhan ng magpapatutuo, sa mag-i-screen sa magpapatutuo, malapinoon, hallelujah. Sa mga papuring awitin, malapinoon, iaalay po ng mga pinagpaalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Children Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Pioneers Generation Choir. Bawat papuring awitin, malapinoon, hallelujah, langisan mo po, malapinoon. Mapag-joyful man o solemn, malapinoon. At sa mga magsusolo o malapinoon, mabibigyan ng pagkakataon, samahan mo po, gamitin mo pong daluyan ay masaganang pagpapala. Kumilos ka po, malapinoon, sa aming kalagitnaan, iyong buhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kami lahat na yung Santong Espiritu, malapinoon. At hipuin mo po, malapinoon, ang mga puso na nag-aalinlangan sa mga pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Pagpalain mo po sila, malapinoon. Maging sa mga nais magbigay, subalit walang may pagkaloob, malapinoon. Hallelujah. Pagkalooban mo po ng mga pagkakitaan, negosyo, trabaho, malapinoon. At higit sa lahat, malapinoon, pagpalain mo po ang aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Lakipan mo po ng kapangyarihan bawat salita na mamumutawi sa kanyang mga labi. Buksan mo po pang-unawa kaisipan, hallelujah, mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan na ito'y tumimo sa aming mga isipan at puso, aming may pamuhay sa araw-araw, malapinoon. At aming mga minamahal, mga kapatid, na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po, paratingin mo po na mawalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po ang pamasahe ka sa sasakyan. At sa pangkalatag dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, para po sa ating pong mga joyful songs. Amen, praise the Lord, at God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin, praise God. Sa mga oras na may namahal, bago tayo mag-awit ng masayang awitin, tayo po muna yung mawit ng isang malumani na awitin sa ating pinakamalabing Cube G. Kailan pa bibigyan ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niya banal, kailan itatanya, at kung wala ng pagkakataon, huling na ang lahat. Kailan pa bibigyan ang buhay lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niya banal, kailan itatanya, at kung wala ng pagkakataon, at huling na
Kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanyang nagbigay sa'yo ng buhay lang ang pangalan niya na kailan itatangya. Wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. Kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung hindi ngayon, kailan pa? I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. Salvation brings me, that's where I bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands high unto thy name. I lift my hands up unto thy name. Salvation brings me, that's where I bless thee. Lift my hands up to thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. Salvation brings
to thy name. I lift my hands up to thy name. My lips shall praise thee. That's when I bless thee. I lift my hands up to thy name. I lift first Jesus, they are burning. I lift first Jesus, who come one day. That sweet old spirit, will I obey. I lift first Jesus, they are burning. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and where shall go. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and where shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and where shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and where shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will just keep thirsty, my Lord, as I walk alone. I will just keep thirsty, my Lord, forgive me some. Those storm louder in the sky, over the heavenly ground. I just keep thirsty, my Lord, He will never fail. And so faithful friends, such a faithful friends, I can count on You to the very end. The storm louder in the sky, over the heavenly train. I'll just keep thirsty, my Lord, He will never fail. I'll just keep thirsty, my Lord, as I walk alone. I'll just keep thirsty, my Lord, forgive me some. The storm louder in the sky, over the heavenly train. I'll just keep thirsty, my Lord, He will never fail.
lodestar glider can fly over the heavenly trail. I'll just see my Lord, He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit lumayo man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, at kaibigan ko, pagdiwalaan siya, ng buong puso. Kahit bumagyo pa, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, iwalaan siya, ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. The Jesus save and gives me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking on the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking on the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Who once I was lost and they had the peace beaten, sing my very song, and
know that but Jesus came to me. In by His grace I read. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. I'm glad I'm home. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I'm into the church one day to hear me sing and bring the preacher and demons. It's not true. He said he wants to sit down the sound. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, the mighty Lord, hold her hand. Leo wonderful hands on the prairie. Lord, you food for the valley, rains at the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, hold her hand. Leo wonderful hands on the prairie. Lord, you food for the valley, rains at the mountain. My Lord, you go mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to keep us alive about and be. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your precious hand on me. Look at that, you that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to keep us alive above the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty God is you. You put nations from Hades back, now He that chooses me. Oh, Jesus, first Jesus, the promise of God is we want. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God is we want. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten the night my burden. I don't mind the price and burden that I go through. Be a love I wonder, and I am ready.
just a little spark in heaven, close to you. I don't ask you more, can lighten up my burden. I don't mind the price that I go through. The end of I want you, and I don't really. But just a little spark in heaven, close to you. Oh, gracious Lord, give me that all pass me by. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can, Lord, this what you do. Say the leaders far in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that all pass me by. Oh, it must be out this world, you and I. But if you can, Lord, it's what you do. Save the leaders far in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that all pass me by. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can, Lord, it's what you do. Save the leaders far in heaven close to you. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with knowing with a light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold face of righteousness. I will be satisfied. Don't be with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, call the Lord, what's breathing that? Call the Lord once there. Call the Lord once breathing down. Who wipe we all here, and if you want to be great, He can speak that. There's a beat and serve that all. If you want to be great, He can speak that. Learn to beat and serve that all. Learn to beat and serve that all. Learn to be that strength that all. And if you want to be correct, He can speak down. Learn to be that strength that all. If you want to be great, Lord, hallelujah, He can speak down. Learn to be that strength that all. Learn to be that strength that all. Learn to be that strength that all. And to the old Lord, who will live up my soul.
the olive of my soul. So my God, So my God, I trust in Thee. I trust in you. To defeat the shame and triumph over me. In another way, on Thee we shame. In another way, on Thee we shame. Yes, oh my God, So my God, I trust in Thee. I trust in you. Let me be shamed and triumph over me. Show me Thy ways, Show me the way. Thy ways, so Lord. The way, oh Lord. Teach me Thy paths, Teach me thy path. Thy paths, so Lord. So Lord. Yes, oh my God, So my I God, trust in Thee. I trust in you. Let me be shamed and triumph over me. Remember now Remember now, that since of my youth. the sins of my youth. Remember now Remember now, that since of my youth. the sins of my youth. So my God, So my God, I trust in Thee. I trust in you. Let me be shamed and triumph over me. The law of the Lord is perfect, converting the soul. That's the morning of the Lord is sure, making wise and all. Motivate us, I will let them go, get amongst my goal. Oh, sweet rose to the party, in the party boy. That the steps of the Lord are right, rejoicing the heart. The commands of the Lord is true, light in the eye. Motivate inside, and forget amongst my goal. Oh, sweet rose to the honey, honey for all. Motivate inside, and forget amongst my goal. Oh, sweet rose to the honey, and honey for all. Great is the Lord, and stirring me to embrace in the city of our God, in the mountain of His holiness, so beautiful and saturation, the joy of gatherer. It's no sign of the golden city or the great King. It's no sign of the golden city or the great King. Oh, great is the Lord, and His great to be praised, and the city over God, in the mountain of His holiness, so beautiful and saturation, the joy of gatherer. He's no sign of the golden city or the great King. He's no sign of the golden city or the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Yes, Lord, hallelujah. Only doing wonders name, only doing wonders name. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world reveal His glory. Amen.
Amen. Amen. Amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders things, only doing wonders then let blessed be His glorious name forever. And let the whole world reveal with His glory. Amen. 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 Give birth unto my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King and my God, throughout to Thee will I pray. My voice shall know Thee in the morning. This Lord in the morning will I bring my praise and to Thee and Thee could I create me and clean our heart, oh God, and renew our spirit within me. Create me and clean our heart, oh God, and renew our spirit within me. Oh, casting not away from Thy presence so long, and take not a Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and hear Thy Spirit within me. Isang pusong naman sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng mga nais mo rin. Isang pusong naman sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bagong hangganin. At sa iyong harapan, wag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal, mapagaliin sa akin. Naglalapit na tulog ng iyong pagliligtas. Ibalik mo, gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal, mapagaliin sa akin. Naglalapit na tulog ng iyong pagliligtas. Ibalik mo, gawin mong tapat. Oh, how I love you, how I adore you. Bread my sunshine, my all in all. Creator, became our Savior, and all that's fullness. Oh, how I love you, how I
adore Him. How I adore My Him. bread, my sunshine, My bread, my my sunshine, all in all. my all in all. The very Creator became my Savior, and all His fullness dwelt in me. The promised glory, heavenly story, my God and Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who soul is stranger, and man and soul feels and night. Oh, He's not good at hanging. Oh, how I love You, How I love how You. I adore Him. How I adore You. My bread, my sunshine, My bread, my my sunshine, all in all. my all in all. The great Creator who became our Savior, and for His fullness behind the tears. There's a blessing behind the tears. There's a life behind the tears. There's a spirit of the Lord. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a life behind the tears. There's a spirit of the Lord. His love for me, His love for me. His permanent agony. His love for me. He died upon the cross, my good Lord. I believe in You, I trust in You, and I love You, my Lord. Behind the curse, I will always long for You. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Oh, hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everyone's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since He set me free. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, as the prophets said, it will be hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the seas, Lord, hallelujah. Right here in this place, that Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said, it would be hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, oh, deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said, it will be hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. It's the waters over the seas, Lord, hallelujah.
right here in this place. The Spirit is moving right here in this place. As the body said to be hallelujah, right here in this place. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. Just the one who's already seen. I surely don't know that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, so some things that I pray. This one thing I surely know, that I've been born again. I surely know that I've been born again. I surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I pray. But this one thing I surely know, that I'm born again. I surely don't know that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I don't know, there are some things that I pray. But this one thing I'm surely don't know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time. Thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way to teach us how. Thank you so much, there's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praise to you. What a beautiful day, a beautiful time. Thank you so much, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time. Thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way to teach us how. Thank you so much, there's Jesus. Oh, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. First you can fill my world, can fill my life, can fill my hand, Take my hand, I'll walk with these walk lights. with me. Can fill my world, Can feel my world, can fill my life. can feel my life. I'll be my hands, God take my hand. I'll hold you. Without during more time, without breathing grass will grow, without sun flowers die, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Can feel my world, Can feel my world, can feel my life. can feel my life. I'll be my hands, God take my hand. I'll walk with you. Look at God that. walk with me. Can feel my world, God feel my world, can feel my life. God feel my life. I'll be my hands, God take my hand. I'll hold with you. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Can feel my world, God feel my world, can feel my life. Can feel my hands, God take my hand. can walk with these God lights. walk with me. Can feel my world, God feel my world, can feel my life. God feel my life. Can take my hand, God take my hand. can walk with these lights. Can feel my world, can feel my life. Can take my hand, God take my hand. can walk with these. God walk with me. Can
fill my world, can fill my life, come take my hand, help hold me. There are some days I've been alone. There are some days that I can go. Oh, but I am oh, this one thing. My God is real, for I can feel deep in my soul. So hallelujah. My God is real, real in my soul. My God is real, for He is one who made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks be down, some folks be strong. Who can go home and leave me alone? Oh, but as for me, how they can spoil. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, real is one who made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real is one who made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, don't be no sickness, but happiness eternal. Is Lord, hallelujah, in one of these days. Oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was to burn here, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning, healing, look at hallelujah, in one of these days. Oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Magawa na din ang lahat, alam-alam sa Panginoon. Sa bawat di makagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sapagkat ang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Sapagkat di makagawa ng mag-isalamat, at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa
magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our God. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, it's the coming. Where Jesus was the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. Where Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be victorious. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, so tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, just give me victory, glory, glory, hallelujah, it's all for me. Oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, just give me victory, glory, glory, hallelujah, it's all for me. Oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, just give me victory, glory, glory, hallelujah, it's all for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil have won, but Jesus set me free. The devil have won, but Jesus set me free. The devil have won, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be
life at all. Serving hallelujah, hallelujah. Living our life as all life at all. I know it seems He's giving hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus really. He makes my happy house sing. Walking the tables way happy morning. Living for His mighty. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving hallelujah, hallelujah. Living our life as all life at all. I know it seems He's giving hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus really. He makes my happy house sing. Walking the tables way happy morning. Living for His mighty. Ride the big way, water victory. Ride the big way to Him. And it will keep us still rejoicing. As the power on my way. Let it down go by the faithful way. Let the song ring out, let the joy begin. For without you, it's sure to be my faith way to Him. Ride the big way for it. Way to Him. And it will keep us still rejoicing. As we travel on my way. Let it not move on the faithful way. And the song ring out, let it join. For without you, it's sure to be my faith way to Him. Oh Lord, we glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is watching good. Oh my, oh Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm sharing. Mine, Jesus is mine. Mine all the time when He's mine. Everybody's tonight who is mine. Every chapter, every verse, every line. I trust in His word He won. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is the King. Counselor brings me smiling at sea. Receiving and keeping me from all the shame. This wonderful is mine, He will bring His name. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. That's the belongs to fight us, giving me life, giving me life, giving me life. That's the belongs to fight us, giving me life. Jesus, giving me life. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, Bon Beams, Bon Beams, Bon Beams. It's all over me, oh, Bon Beams, Jesus, Bon Beams. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's one beat, my soul. And singing and shouting for Jesus, take me home. Some people understanding Jesus, save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. And singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understanding Jesus, save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh
Oh, that sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat magsabi ng praise the Lord. I-praise God. Dito ako sabi ng paboring awit ng mga sangwitin sa ating pinakamahal. Praise God. Sa mga oras namin mahal, tayo tuloy sa lugawain maminamahal. Tawid ako na sa ating mga mulmani na awitin. Tawid dadalhin po, binibigay pagkakataon sa ating beloved elder brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa aming beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. Sa panguna po sa atin pong congregational singing, joyful songs. Amen. At bago po tayo umawit po, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating itaas ang kamay, ipikit ang mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Muli, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, prebeleyon, pinagkakalumo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, malapinoon, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala. Hallelujah. Saman kami nasumpungan o malapinoon sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami't patawarin, hugas, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon, bawat papuring awitin aming iaalay sa iyo. Maging ayong abang lingkod, malapinoon, gamitin mo lamang pong daluyan ng yung masaganang pagpapala, malapinoon. Hallelujah. Aming sinasamo, malapinoon, sa mga oras na ito. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman
Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking natangkan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa natangkan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat po, Malapaynon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Napakabuti mo, Malapaynon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, hallelujah. Salamat sa nakamtan ko ngayon
at kailanman sa'yo ay di mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang santanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang santanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat po. Salamat sa buhay ko ngayon. Hallelujah. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat mo, walang mayroon sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang santanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang santanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat po, mga Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sa buhay ko, ikaw ang santanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat. Hallelujah. Hallelujah. Ay di mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang santanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri
aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan kong ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi magdadaan. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Huwag mo sanang isipin, hindi kita natatanaw. Huwag mo sanang isipin, iniwanan na kita. Lagi kang nakikita sa paglipas ng araw. At aking nalalaman ang iyong pag-uusap. Huwag mo sanang isipin, hindi kita naririnig. Ang iyong dalamhati, ang iyong mga daig. Di mo ba nalalaman na kita'y iniibig? Bawat patak ng iyong luha ay aking napapatid. Magpakatatag ang bawat isa. Kukunin niya sa isa. Hallelujah. Sa isa. Isa't mata, magpakatatag ang bawat isa. At tayo'y kukunin niya. Si Jesus ay babalik na sa isa't mata. Huwag mo sanang isipin, nalimutan na kita. Dahil ang iyong pangalan sa palad ko'y sinulat na. At kung ako'y kailangan, kung ako'y hinahanap, tumawag ka't manalangin. Hallelujah, hallelujah. Magpakatatag ang bawat isa. At tayo'y kukunin na. Si Jesus ay babalik na sa isa't mata. Magpakatatag ang bawat isa. Hallelujah, kukunin na. Si Jesus ay babalik
malilimutan ang inalay mo sa'yo. Kahit ang aking buhay ay muling iyahain, tulad ng ginawa ko sa krus para sa'yo. Magpakatatag ang bawat isa at tayo'y tutuloy na. Si Jesus ay babalik na sa isang mata. Magpakatatag ang bawat isa at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay babalik na sa isang mata. Magpakatatag ang bawat isa at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay babalik na sa isang mata. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon
naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinis ang inako mo. Lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong tukhang laman. Oh, Panginoon, Panginoon namin mo. Ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalagawan dito sa lipunan. Kung dumating man ang sandali na ako'y pupunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong tukhang laman. Oh, Panginoon, Panginoon namin mo. Ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong tukhang laman. Oh, Panginoon, Panginoon namin mo. Ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti
tagumpay, uyaman sa buhay, hindi katanyagan ang ating inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Kita Panginoon, mahal kita. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang ating inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mula sa putik ako'y hinago, linis at binago, walang sasing dakila ang pag-ibig ko. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan, habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaari. Diyos ko yun at kailan pa man nakilaan iyong kabutihan. Buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan, bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat mo kang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagmakulabang aking sinasambi.
Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kapanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Lang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba.
Habang ako'y maghininga, ay pupurihin ka. O Diyos na buhay ko'y naghilaan. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok ka, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagtatali kahit kanino man. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, ano ko malilimutan, sa'yo mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin ba? Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugod sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugod sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok ka, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugod sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot
mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, ugong sa aking mga ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap, ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm pretty glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, not the one that He made. Ooh, I'm full of friends of mine, they don't have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm pretty glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, amen, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? You say, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You bless, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world and the enemy. In a deep evil tower, He will crush and devour, and bring the power of darkness under His feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in that service one more time.
He didn't have to let me live. Let to be God said this one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be the service. Oh, glad to be the service. Glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. Is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you. I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light, keep it to the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from massive, Lamb and thunder. I have a new heart. He has my blood. I was ashamed of Him, but now I proclaim Him. I tell my story. Yes, I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody on beat, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon, come on and shout it from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it in the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody you beat, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room, and the Holy Ghost being poured out. Of a mighty wind and fell on every one of them, and the wind that blew on Pentecost.
growing again. The wheat is growing again. Hallelujah. The wheat is growing again. Just like the day of Pentecost, the wheat is growing again. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Hallelujah. Zion is the place of worship. Zion is a place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For the Christian testimony is in there. Mayroon akong kaibigan, patunay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi ka niya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyo tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang pinamakay. Kay tabi man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang ating iginanti sa ating kaibigan? Nang dahil sa ating mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong ibig malaman. Ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdami hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang maghahari sa puso kong anong lumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Isus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, ang buhay mong handog sa akin. Hallelujah! Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi
di mapigilan ika'y mahalin. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stayed within, sinking to rise no more. Find the master of the sea, heard by the spirit cry, from the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you that love lifted me, hallelujah. The love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else to help. Love lifted me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, hallelujah, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my dirty mouth. Like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when you reach the water, you will be baptized. My soul will not be unsatisfied. The world will not be where my joy now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's bubbling, it's bubbling in my soul. It's shouting, oh Jesus, let me go. The people want to shout it, oh Jesus, in my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Now it's singing, it's shouting, oh Jesus, let me go. The people want to shout it, oh Jesus, in my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Now it's singing, it's shouting, oh Jesus, let me go. The people want to shout it, oh Jesus, in my soul. Bubbling in my soul. Huwag huwag ay kamay na aking ipaplakpak, aking ipaplakpak, aking ipaplakpak. Huwag huwag ay kamay na aking ipaplakpak, salamat sa may kapal. Huwag huwag ay tinig na aking iaawit, aking iaawit, aking iaawit. Huwag huwag ay tinig na aking iaawit, salamat sa may kapal. Huwag may paa na aking inulukso, aking inulukso, aking inulukso, inulukso, salamat sa may kapal. Ulukso, ulukso, ulukso kapatid, sa pagtatangkos, malapit ng wating, nararamdaman ko na bawat sandali, kung siya'y magbabalik kasama ng ulukso, ulukso, ulukso kapatid, sapagkat ang Diyos, malapit ng wating, nararamdaman ko na bawat sandali, kung siya'y magbabalik kasama ng mga atin. Ulukso, ulukso, ulukso kapatid, let's make hallelujah. Nararamdaman ko na bawat sandali, kung siya'y magbabalik kasama ng mga minsan pa mga pinahal. Ulukso, ulukso, ulukso kapatid, sapagkat ang Diyos, malapit ng wating, nararamdaman ko na bawat sandali, kung siya'y magbabalik kasama ng mga angel. It's bubbling in my soul. Now it's singing, it's shouting, oh Jesus, tell you more. The people all the time, oh Jesus, in my soul. It's bubbling now, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Now it's singing, it's shouting, oh Jesus, tell you more. The people all the time, oh Jesus, in my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's the whole of my soul. Oh, there is freedom, that is holiness. The whole of my soul. Thank you, Lord God. Hallelujah. As the whole of my soul. And oh, there is freedom,
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos lahat. Magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory to God. Mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti po. Mga minamahal. Hallelujah. Ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat. Mga minamahal. Muli mga minamahal. Hallelujah. Ako po muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po mga minamahal sa ating kagalang-galang mga pastor, Will Rosada Almeida, ganoon din po sa mga turo at aral mga minamahal natin, beloved Mama Dear, mga minamahal, pagbati din po, mga minamahal, hallelujah sa kanilang mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, grandchildren, mga manugang, mga minamahal, hallelujah, maging din po sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal sa mga baguhan o datihan, mga minamahal, hallelujah, sa kapag mga awit, mga minamahal sa ating mga elders, mga minamahal, hallelujah, sa nangyayari sa lugar na ito, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan mo muna natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Hallelujah, purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, at bago po mga minamahal, hallelujah, aking munang pinaghahanda, mga minamahal, magpapasalamat, mga minamahal, hallelujah, sa araw na ito, mga minamahal. Hallelujah, maghanda po mga minamahal ating beloved brother Marlon de Vera, mga minamahal. At pagkatapos po mga minamahal natin beloved brother Marlon de Vera, mga minamahal, hallelujah, sundan po yan ng ating mga wit, mga minamahal, hallelujah sa ating beloved adult choir, mga minamahal. At ang pangalawa po, mga minamahal, beloved sister Marta Tamundog, mga minamahal. At ang pangatlo, beloved brother June Dumundon, mga minamahal. Hallelujah, and then beloved children's choir. At ang pang-apat, beloved sister Lidwina Dison, mga minamahal, hallelujah, and then beloved youth, ang singers choir. At ang panglima po, mga minamahal, beloved brother Mario Fernandez, at ang pang-anim, beloved sister Imelda Bigaog, mga minamahal, and then the Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay. Sila po, mga minamahal, hallelujah, ang magpapasalamat, kinabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang ipahayag, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos kung paano po sila binago, mga minamahal, mula nung sila makakilala, na bautismuan, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ni Haring David, mga minamahal, hallelujah, darating ang isang araw, mga minamahal, hallelujah, na ang isang lahi, mga minamahal, hallelujah, sa pamamagitan ng mga patutuo, mga minamahal, kanilang ipapahayag ito, mga minamahal. Sa yan po ang sabi, mga minamahal, ni Haring David, mga minamahal. Dito po sa 145 ni awit, sa awit ni Haring David, ang kabanata po ay 4, ang isang lahi ay pupuri ng iyong mga gawa sa isa at ipapahayag ang iyong mga makapangyarihang gawa, mga minamahal. Ano ang makapangyarihang gawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dito, mga minamahal, napakagulong buhay, mga minamahal, mapapakinggan po natin yan, mga minamahal. Dito, binago ng ating dakilang Diyos, drug addict, mga minamahal, binago ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Karamdaman na wala ng kagalingan, pinapagalingan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Sa lahat, mga minamahal, hallelujah, may buhay na walang hanggan, mga minamahal, na kanilang makakamtan, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, hallelujah. At meron din po tayo mga bisita, mga minamahal, welcome po the Royal Family of God, mga minamahal, dito po sa San Carlos City, Outreach, Pangasinan, dito po sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, hallelujah. Ating munang binabati, mga minamahal, ating mga bisita, beloved brother Potasio Lambino, beloved brother Agdaw ang Dangit, mga minamahal, beloved brother Mario Lambino, beloved brother Agdaw ang Dangit, mga minamahal, beloved sister Leonera Labarias, beloved brother Agdaw ang Dangit, amen, praise the Lord, beloved sister Elena Lambino, mga minamahal, ating beloved sister Hinimi Lambino. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Welcome po, mga minamahal, sa gawain ng ating dakilang Diyos na buhay dito po sa San Carlos City, Outreach, Pangasinan, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Yung kanina pa man Agdaw, mga minamahal, ang Dagit, mga minamahal, barangay po yun, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Hallelujah. Akin na pong tinatawagan ko, nakahanda na po, mga minamahal. Hallelujah. Ating beloved brother Marlon de Vera, mga minamahal. Hallelujah. At pagkatapos po nila, mga minamahal, hallelujah, ating beloved adult choir. Maganda po ang ating mga awit, mga minamahal.
Amen. Praise the Lord. Pakampunan natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Maganda na po, mga minamahal, sa ating beloved brother Marlon Tibera, mga minamahal. Hallelujah. Maganda po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal na napabilang po sa ating beloved Adored Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord! Hallelujah. Amen. Praise the Doble Lord. paggalang Hallelujah. pabati ng isang magandang magtanghali po sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, the entire prophet of our loving God, mga minamahal, at lagi po natin naalala ang mga turuan sa araw natin pong minamahal ginagal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa po mga beloved children, amen, magpalang umaga po sa inyo at sa ating pong mga beloved pastor workers dito po sa tako ng San Carlos City Outreach at sa ating pong mga minamahal na elders. Sa inyo man po, datihan man, isang palang umaga sa ating lahat. Salamat sa ating Panginoon sa kanyang kabutihan sapagkat ito mga minamahal upang maisa-isa ang kanyang pagpapala sa iyong likod, mga minamahal. Nang ako'y makakilala sa Panginoon way back 2013, mga minamahal, ako po may skin allergy at allergic po ako sa seafoods, mga minamahal, particular na po sa hipon. Makatikim lamang ako noon, mga minamahal, ay talagang magpapantala ang aking katawan, mga minamahal, kapag ito'y aking kinamit mo sobrang katimang minamahal ay nagkakasugat-sugat yung aking katawan, mga minamahal. Kung saan ako'y nag-aaral sa kolehiyo, mga minamahal, napakahabdi, mga minamahal, sa tuwing ito'y mabasa. Hanggang 5 tabo lamang ang kaya kong maipangligo nung araw, mga minamahal. Subalit, salamat sa Panginoon, hindi man karapat dapat ako'y kinabagan ng makakilala sa Kanya, mga minamahal. Ang akin lamang ginawa, mga minamahal, ay tulad lamang ng ating ginagawa, pumalakpak, magpuri sa Panginoon. Amen. Sa pagkasabi ng ating malapastor, mga minamahal, sa ating pagpupuri, pagpalakpak, at pag-awit sa Panginoon, nandoon ang kapangyarihan. Isang gabi, mga minamahal, ang aming ulam, mga minamahal, ay hipon, mga minamahal. At higit pa sa matikman yung aking ginawa, mga minamahal, ito'y aking inulam. Halos isang pinggan po yung dami, mga minamahal, aking naubos. At nung gabing yun, sinaway ako, sabi na aking kuya, ba't ka kumakain yan, di ba allergic ka dyan? Sabi niya, doon ko lang naalala na o nga pala, mga minamahal, ako'y may karamdaman noon, subalit ipinaalala sa akin ng Panginoon yung mga napakinggan ko dito, mga minamahal, na higit pang karamdaman sa aking taglay na karamdaman noon, skin allergy. Ipinapagaling ng Panginoon, ako'y nanampalataya sa ating Panginoon. Ako'y pinagaling ng Panginoon. Magmula nung gabing iyon, hanggang sa oras ng mga minamahal, bagamat ako'y kumakain na po, mga minamahal, ng anumang sipos, mga minamahal, yung aking skin allergy, pinagaling ng ating Panginoon. Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos sa buhay, sa kanyang kabutihan. Ganon din yung aking pinsan, mga minamahal, na may karamdaman, mga minamahal, na kung saan ang kanyang ulo lagi napakabigat, yung kanyang likuran at binti ay napakasakit. Siya, mga minamahal, pumunta na sa mga gamot, hindi nila ma-detect kung ano ang kanyang talagang karamdaman. Nung siya ay tumungo maging sa albularyo, ang sabi sa kanyang, mga minamahal, maging ng mga matatanda ay baka pasma po, mga minamahal. Subalit, alam niyo, mga minamahal, unti-unti siya nangayayat, nawalan siya ng gana, mga minamahal, na kumain. Subalit, isang gabi, mga minamahal, di man karapat dapat, ginamit niya ang balingkod. Ang sabi ko, kuya, try niyong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade sapagkat ang pinakilala ng aming malapastor ay buhay na Diyos, tutong Diyos makapangyarihan, hindi lamang ang salita, mga minamahal. Nung siya dumalo, mga minamahal, linggo yun, ang kanyang ginawa lamang, di mga minamahal, nakiisa sa atin sa pagpalakpak, pagpupuri sa Panginoon. Matapos ang balagawain, mga minamahal, tinanong ko siya, sabi ko, kuya, kumusta ang iyong naramdaman? Ang sabi niya sa akin, sa totoo lang, kapag nandun ako sa aming bahay, mas gusto kong nakahiga na lamang dahil napakabigat ng aking ulo, yung aking likod at biti, napakasakit. Subalit nung narito ko, ang sabi niya, nagkaroon siya ng kaginhawaan, mga minamahal, praise the Lord, siya pinalakas ng Panginoon, at nung siya nagutom, mga minamahal, siya'y kumain, mga minamahal. Nung una, nag-alinlangan siya dahil baka isuka lamang niya, mga minamahal. Subalit, naparami ang kanyang kain, mga minamahal, hindi niya isinuka. Sabi niya, binusog ako ng Diyos dito. Kaya sabi ko, tingnan niyo yan, unang dalo niyo pa lamang, ipinakita ng Panginoon siya'y buhay, totoo sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade. Salamat sa ating Diyos sa buhay, sa pagpagaling na yan, mga minamahal. Ganon din, mga minamahal, sa unti-unting pagliligtas po, mga minamahal, sa aking mga sa buhay, walang matigas na puso. Kapag hinipo ng Panginoon, dati-rati, mga minamahal, grabe po ang kanilang pagpipigil sa akin na dumalo sa gawin mga pida. Akala nila, ako'y napabilang sa
sa kongregasyon kung saan ito'y hindi nagtuturo ng katotohanan, mga minamahal, o ako'y napariwara lamang, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, talagang dumating ang time, mga minamahal, na nagulat ako, kahit hindi ko sila invite, mga minamahal, sila'y sumusunod, sila'y nag-stay dito, mga minamahal, ng 2 to 3 hours, mga minamahal, makiisa sa atin, malaman nila, mga minamahal, yung ating ginagawa. Ito palang kinalulugdan ng ating Diyos sa buhay. Sila po, mga minamahal, ay tumanggap sa bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Amen. Salamat sa ating Diyos sa buhay. Walang imposible sa ating mga Panginoon kapag siya kumilos sa ating buhay, mga minamahal. Salamat rin, mga minamahal, nung ako po, mga minamahal, ay nag-take ng exam po, mga minamahal, yung licensure examination for teachers 2017 po, mga minamahal. Hindi na po ako umaten ng anumang review center, mga minamahal, hindi upang papayaan ang aking sarili, kundi, mga minamahal, ang pinasin ng Panginoon, kahit anong gawin ko, mga minamahal, di ko naman alam kung ano ang tanong na lalabas. At lalo na, kadalasan kasi ng schedule, mga minamahal, ay Sabado at Linggo kapag umatin ng review center, mga minamahal. Kaya sabi ko, baka dumating ang araw, idahilan ko na lamang, gawin kong excuse na lamang na okay lang, hindi na dumalo, hindi na mag-overnight dahil papasok naman kinabukasan ni Linggo, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, pinisin mga Panginoon, ako'y manampalatay kung paano yung mga kapatiran natin dito, mga minamahal, sila ay mag-exam, ang kanilang reviewer, mga minamahal, ay salita ng mga Panginoon, mga minamahal, nagbabas sila salita ng mga Panginoon. Amen. Yung ibang mga minamahal, kinabukasan na ang exam nila, ang ginagawa nila, overnight, nag-overnight sila, mga minamahal. Amen. At sila'y pinasa ng mga Panginoon. Nung araw, mga minamahal, na ako'y mag-take ng exam, mga minamahal, wala akong ibang dala, kundi Biblia lamang din, mga minamahal. Yung mga kasama ko, kapag vacant hour, mga minamahal, bago mag-take ng susunod na subtest, mga minamahal, ipinapahinga nila upang maging maliwalas ang kailang isip sa pagsagot. Yung iba naman, mga minamahal, nagre-review pa rin. Pero ang iyong balik ko, pinaisip ng malapay mga minamahal, ilabas ko ang salita ng mga Panginoon dahil sa salita ng mga Panginoon, may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Linggo yung mga minamahal, imagine, buong Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, particular na sa Pilipinas, mga linggo, nagpupuri sa mga Panginoon. Sabi ko, may backup prayer ako, mga minamahal, sa una dalangin, mga pastor. After 2 months, mga minamahal, na may isang result, isa ako sa pinasa ng mga Panginoon. Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos sa buhay. At gayon din, mga minamahal, sumunod na taon, 2018, mga minamahal, nagkaroon ako ng karamdaman sa aking baga, tuberculosis, mga minamahal, kung saan dumating ang time, mga minamahal, kahit ganito, mainit, pakiramdam ko, nilalamig ako lagi, mga minamahal. Gusto kong mag-sweater, mag-jacket po, mga minamahal. Magmula rito hanggang sa likuran, kapag ako'y maglakad noon, hinihingal ako, mga minamahal. Upo muna ako at magpapahinga ng kaunti. Kung sakaling lumakas, tsaka ako lamang makabalik, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung gitara, kapag aking buhatin niya, mga minamahal, napakabigat. Samantalang, mga minamahal, ay siguro, mga minamahal, ang 11 years old na bata, ni 6 years old, mga minamahal, kaya niyang buhatin yan. So, nung time na yung mga minamahal, ako yung may karamdaman, hindi ko kaya, mga minamahal, mas upo na lamang ako, mga minamahal. Nung ako yung nagtuturo, mga minamahal, segundo, mga minamahal, sa loob ng 1 minuto, walang minuto, mga minamahal, hindi ako inubo. Ibig sabihin, mga minamahal, kinakapos pala ng hangin yung aking baga dahil punong-puno ng plema, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, kapag ako'y matulog, maiga, ay kailangan kang patong-patong na unan, mga minamahal, dahil nalulundo ako kapag yung normal, mga minamahal, na pagiga. Subalit, alam niyo, mga minamahal, ang pinangawa ko noong time na yun, ang ipinagkalon mo Panginoon sa iyong banglikod, mga minamahal, sa halip na matakot, mga minamahal, mag-alala, mga minamahal, binigyan ko ng Diyos ng pananampalataya sapagkat ang sabi ng man of God na ating mga pastor, mga minamahal, kung tayo may mga pangailangan, mga minamahal, tayo na sa grabe karamdaman, ang gawin natin, lalo tayong lumapit sa Diyos, mga minamahal, lalo tayong magsikap na makita ang Malapaynoon, masunod kayang kalooban. Pumalakpak lamang, mga minamahal, dumalo sa gawain ng Malapaynoon, mga minamahal, tumiwala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako'y kinabagan, pinagaling ng Malapaynoon sa kanyang sarili kapatid. Salamat sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord! Amen. Akin din pinapasalamatan sa Malapaynoon, mga minamahal, noong year 2022, mga minamahal, na kung saan naging matagumpay, mga minamahal, ang pagsilang na aking bilabid, mga minamahal, sa aming pong panganay na anak, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, nang siya aming tinapuso sa ospital, mga minamahal, ay talagang hindi na po siya nakapag-almusal, ni tanghalian, ni hanggang gabi, mga minamahal. Tuloy-tuloy yung kanyang pag-labor, mga minamahal, doon ko nasaksihan, ay hindi pala biro, mga minamahal. Yung ilaw na tahan, lalo yung mga anak, mga minamahal, totoo ang sabi, mga minamahal, na ang isang paano nila, mga minamahal, nasa hukay, mga minamahal, is either sila ma-survive nila, mga minamahal, o maaring sila, o yung bata, ay mamatay pagka silang mga minamahal. Subalit, alam niyo, mga minamahal, ang ginawa namin no aking beloved mga minamahal, dahil nga sila ay nakaka-attend sa gawain ng Panginoon, nagpupuri kami sa ating Diyos na buhay. Hallelujah!
nabigyan pa ng kalakasan ang aking mahal asawa, bigyan pa ng yung patient po mga minamahal, yung mga doktor at kanyang assistant po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, 12-18 na madaling araw mga minamahal, na in-normal delivery na aking mahal asawa mga minamahal. Salamat sa ating Diyos sa buhay. Lubos ko pinapasalamatan dahil noong time na yung mga minamahal, wala pong trabaho ang inyong balingkuhan. Kapag cesarean session, grabe po mga minamahal ang talagang gastusin dyan. Maaring mababa na ang 7,000. Subalit, salamat sa mahal Panginoon sa kanyang kabutihan, ang kanyang pag-iingat, paggabay, mga minamahal, at pagtugon sa dalangin. After mga minamahal ng ilang oras, mga minamahal, yung aming panganay na anak, ay nakakita ang karamdaman kung saan siya umiyak, mga minamahal, nangingitim ang kanyang katawan. Sa halip mga minamahal na ang sanggol kapag umiyak ay mamumula, ibig sabihin, normal yun mga minamahal, yung kanyang, yung circulation ng kanyang blood mga minamahal sa kanyang katawan, normal po yun. Subalit yung anak mga minamahal, iba, nangingitim, maging yung kanyang labi mga minamahal, nagiging mapusyaw ang kanyang kulay mga minamahal sa paglipas ng araw po mga minamahal. At nung makausap ko yung pedya, sabi kinakailangan madala sa NECO po mga minamahal. Nung makausap ko ang doktor, sabi maaring at dalawang bagay lang paraan ang kailangang gagawin. Tutubuan yung aming anak mga minamahal at it's either manual na pumping mga minamahal o mechanical po mga minamahal. Tutulungan doon yung bagay niya na mai-normal yung oxygen level sa kanyang katawan. Dahil kapag siya umiiyak, bumababa yun mga minamahal. From 95 na normal mga minamahal, nagiging 50 po mga minamahal yung oxygen level sa kanyang katawan, at delikado yun. Ang sabi, within 24 hours, dapat magawa ng paraan dahil kung hindi, yung aming anak maring mamatay mga minamahal. Alam nyo, nung tayo na yung makausap ang doktor mga minamahal, sabi niya, sa gagawin gayong paraan ay hindi pa yun ang panlunas. Ang sabi ng doktor, hindi pa yun ang panlunas. Dahil yun pa lamang yung unang gagawin upang habang tinutulungan na maging may normal na yung paghinga, i-examine pa nila kung ano ba talaga ang ano. Subalit, baka sa ganong proseso pa minamahal, hindi niya kayanin dahil nga wala pa sang isang araw, baka habang isinusuksok yung tubo sa kanyang ilong, ay mag-stop daw ang pumping ng kanyang puso, minamahal, at siya'y mamatay. At nung time na yung minamahal, dahil medyo mahigpit pa sa hospital minamahal before ng admission minamahal, at bago palabasin, kailangan ng COVID test minamahal. Yung aming anak sabi nung doktor, kapag sakaling hindi niya kinaya, siya namatay, i-COVID test, at kung naging positibo, diretso ng cremation minamahal. Grabe po minamahal, parang hayop lamang minamahal. Amen? Ang mga sanggol minamahal, kapag sila'y gano'n minamahal, okay lang, madali lang. Para sa iba, ang magdesisyon ng gano'n, na kapag mawala po minamahal, ay gano'n gagawin. Subalit, ang pinisin ng mga Panginoon, tumawag sa kanya mga minamahal, sa una dalangin na ating mahal pastor mga minamahal, nagpadala ating beloved preacher na mga pastor workers, kami sinamahan sa pagpuri sa ating mahal Panginoon mga minamahal, ipinalangin niyo ay anak mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, yung isang araw na itinaning sa kanya mga minamahal, ginawa pang almost 1 month ng mahal Panginoon mga minamahal. Amen. Yan ay pinapasalamatan namin mga minamahal. Makakita kami mga minamahal ng masanggol mga minamahal na pagkasilang nila mga minamahal sa araw na niyo, sila'y mawala na, sila'y mamatay. Subalit sabi namin, dapat pa rin pasalamatan ang mahal Panginoon, ipinahinto ng mahal Panginoon, una-una yung mahal Panginoon, na normal deliver na aking mahal asawa. Wala kaming pera that time mga minamahal. Amen. Isang araw na itinaning sa kanyang buhay. Amen. Sabi ng ating mga kapatiran, yung iba nga 5 hours lang ang tinatagal. Pero yung aming anak mga minamahal, nakapiling pa namin, nakita pa namin mga minamahal. At ang sabi pa ng mahal Panginoon, ginamit yung aking sa buhay na sa halip na mag-question sa mahal Panginoon, alam niyo mo sabi ng aking mahal na kapatid, ipagpasalamat sa mahal Panginoon dahil kung nais pa natin siya mabuhay, baka sa kanyang paglaki, taglay-taglay niyang kapansanan, o baka dumating ang araw kami naglilingkod na aking mahal na kabihag, samantalang siya mapariwara, mawala, baka hilingin namin that time mga minamahal na sana hindi lang siya ipinanganak. Alam niyo mga minamahal, ang comfort ng mahal Panginoon mga minamahal, amen, naroon, pinapalakas kami ng mahal Panginoon mga minamahal, na hindi ang aming kalooban mga minamahal, kundi ang kalooban ng Diyos ang mas mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, bago matapos yung taon na siya po mga minamahal ay kinuha ng mahal Panginoon, doon po mga minamahal, pinagkalabang kami ng aming panibagong anak po mga minamahal. Siya ay ating kasama mga minamahal, narito mga minamahal, 1 taon na at 2 buwan mga minamahal, malusog, malakas mga minamahal. Salamat sa mahal Panginoon. Ang sabi nga mga minamahal, kapag para sa atin ang isang wakapala, walang anumang bagay na makahadlang. Amen? Hindi mo mapansin, napakabilis ng oras at panahon mo minamahal, hindi mo maubos maisip na talagang narito tayo pinapalusog, pinagwapala ng ating mahal Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa buhay dahil naging daan din yun mga minamahal na yung aking 2 kapatid na kahit anong share ko noon, hindi dumadalo, sila'y nagkusang loob, dumalo sa gawin mahal Panginoon, nagpaghamit mga minamahal, nakasama sa paglilingkod sa mahal Panginoon. Hallelujah! Salamat
sa ating Diyos na buhay mga minamahal, sa kanyang kabutihan, pala hindi man karapat dapat patuloy ginagamit ng malapay noon bilang mahanugtog sa kanyang malubasang mga minamahal. Alahat ng kapurihan, kaluting, kadakilang, kapasalamatan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved brother Marlon Rivera. Sa pagpapalaya mga tuloy mga minamahal. Napakabuti po mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. At tayo po tumayo mga minamahal. Hallelujah. Habang pumaparito po mga minamahal ating mga awit mga minamahal. Ating munang awitan mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos na buhay. Sons of God, so much forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, who must forward. Oh, Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, who must forward. For we are more than conquerors, faith. Sons of God, who march forward. Bring the power of Jesus' name. So did I be He's the Father and I'm the Slave. I'm the flower that says the way, hallelujah, and the song and is the music. I am the love and he is the pain. I am the flower and he is the business. I am the flower which is name. God the much forward, yes, and the power of Jesus' name. Sons of God who march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God who march forward, for we are more than conquerors. Sons of God who march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos at pagkatapos po ng ating beloved adults. Quiet mga manaw, maganda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved sister Marta Tamundong. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved adults choirs. Amen. Praise the Lord.
Lord. Hallelujah, hallelujah.
pinagtagpuan sa'yo. Napakasarap magmuri sa katulungan mo. Wala nang nakapaligid man ang problema. Basta't ikaw, o Diyos ay saan. Napakasarap magmuri sa Napapaligid man ang problema. Basta't ikaw, o Diyos ay saan. Basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, o Diyos ay kasama. Yes, amen. Hallelujah. Glory, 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 glory to God. Palakpakan muna natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Amen, praise the Lord. God bless you po sa ating mga awit. Mga minamahal, napakabuti po mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, binubusbos tayo, binubusog tayo. Mga minamahal ng kanyang napakatamis at banal na presensya. Mga minamahal, hallelujah po rin po. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, hallelujah. At tayo na po muli mag-umpisa, mga minamahal. Akin na po tinatawagan, mga minamahal. Kung nakanda na po, mga minamahal. Sa ating beloved brother Jun Dumundon, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Mga minamahal, pagkatapos po, mga minamahal natin mahal na kapatid, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Excuse po. Sa ating beloved sister Marta Tamundog, mga minamahal, hallelujah. Akin na po tinatawagan, mga minamahal. Pagkatapos po, mga minamahal, sa ating beloved brother Jun Dumundon po. Amen, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister Marta Tamundog, mga minamahal, hallelujah, at maganda po, susunod po salamat, ating beloved brother John Dumundon, mga minamahal, kindly po, mga minamahal, hallelujah, para po hindi banta lang ating oras, mga minamahal, sa susunod po nagpapasalamat, mga minamahal, marahil dyan na lamang po sila, mga minamahal, hallelujah. Palakpakan po na natin, Hallelujah, mga praise minamahal, the ang Lord ating po. Diyos. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Dudling paggalang sa ating pong kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's, at sa lahat ng ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, dahil muli ko pong mayayag
kabutihan na ginawa sa aking buhay. Dahil dati-rati po mga minamahal, ako'y ina ng tahanan na talagang wala pong kapayapaan sa puso at isipan. Dahil adik po ako mga minamahal sa sugal. Kawawa po yung aking mga anak, mga minamahal. Inuupahan ko po sila para hindi pumasok ng school, para po sila mag-alaga ng kanilang mga kapatid. At hindi po ako magambala sa aking pong mga bisyo noon, mga minamahal. Subalit, sa kahabagan na mahal po Jesus, sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Alameda, kabalikan ating mga minamahal na mga manggagawa, sa tulong at habag ng mahal po Jesus, akin po siyang nakilala mga minamahal, year 1994, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya ako'y labis-labis na nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal po Jesus, dahil magmula nung tinanggap ko ating pinakamamahal na pa Jesus sa gawain ito, mga minamahal, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay, magmula mga minamahal nung siya aking nakilala sa kahabagan na mahal na pa Jesus, ako po mga minamahal ay lubos na binago ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya ako'y labis-labis nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, at akin din pong sariwain po mga minamahal ang mga pagpapala, himala na ginawa po sa akin ng mahal na pa Jesus. Dahil po mga minamahal, noon po mga minamahal, ako po'y nanganak mga minamahal na talaga po na sa aking pong panganganak mga minamahal, nandyan po na lumabas sa kahabagan na mahal na pa Jesus. Lumabas po aking mahal na anak na normal mga minamahal sa kanyang kahabagan. Subalit nandyan mga minamahal, na patuloy ko pong pagdurugo mga minamahal. Halos naubos po yung aking dugo mga minamahal dahil 40-0 na lang po mga minamahal. Kung wala po tayo dito sa mahal na pa Jesus, maari po mga minamahal, ako po'y patayin na mga minamahal. Subalit sa kanyang kahabagan mga minamahal, bagamat ang aking dugoy ay kakaunti na po mga minamahal at hindi na po ako makahinga. Sabi ko po sa mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang. Sabi ko, at paghimalaan mo pa po ako dahil maraming anak na pinagkaloob mo sa akin. Subalit alam niyo mga minamahal, na halos hindi na po ako makahinga. Hirap na hirap mga minamahal. Nandyan po mga minamahal, dumating po yung punto mga minamahal, na ako po mga minamahal ay nalagutan ng hininga. Namatay po ako mga minamahal alas 9 ng gabi. Alam niyo po aking mga mahal ko sa buhay, humingi po sila ng backup prayers na dito po sa ating gawain. Alam niyo po mga minamahal, humingi po sila ng panalangin na ako pa'y buhayin na mahal na po Jesus. Totoo mga minamahal, ating Diyos na pinaglilingkuran ay totoong Diyos na buhay mga minamahal. Sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor, alam niyo po mga minamahal, sa kanyang kahabagan, alas 9 ng gabi namatay po ako mga minamahal. Subalit alas 5 ng umaga, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya ako'y labis-labis na pupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Maging din po mga minamahal, na aking sariwain din po na ang kabutihan na mahal na pa Jesus, mga minamahal, sa aking mahal na anak, mga minamahal, na siya po ay nasugat, mga minamahal. Alam niyo po, araw po ng gawain, wala po ako sa aming tahanan. Nasa dagupan po noon kami, mga minamahal. Alam niyo po, ito po'y iningatan ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Subalit, dumating po ang gabi, mga minamahal. Nagulat po ako mga minamahal, na paggising ko mga minamahal, isang kumot,
na puno ng dugo, mga minamahal. Isang duster, isang t-shirt, mga minamahal, na puno ng dugo, mga minamahal. At ako po'y nagkaroon ng takot sa napanahong yun, mga minamahal. At nakita ko po yung bigas na isang kaban na maraming dugo, mga minamahal. Bigla po akong nagising, bumangon, mga minamahal. Nakita ko po sa aking mahal na anak, nakabalot pa po yung kanyang daliri, mga minamahal, na isang palda ko, na ito po'y punong-puno ng dugo. Nung aking pong alisin, mga minamahal, yung nakabalot sa kanyang daliri, kasing laking nito, mga minamahal, na dumadaloy, mga minamahal, na dugo, patuloy na nagdurugo, mga minamahal, na kung kami po, mga minamahal, ay hindi kinabaga na mahal pa Jesus, maaring namatay din po yung aking mahal na anak. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus, dahil hindi ko po, mga minamahal, na naisipan na itakbo ng ospital, kundi ako po'y lumuhod, nagpakumbaba sa ating pinakamamahal na pa Jesus, na siya po ang magpagaling sa aking mahal na anak, na bagamat napakarami rin dugong nawala sa kanya, walang imposible sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, ako po'y nagsumamo muli sa mahal na pa Jesus, na ito po, mga minamahal, hallelujah, ang mahal na Panginoon na magpatigil ng kanyang dugo. Ako po'y nagpuri, mga minamahal, ilang papuri, at sa aking mga naririnig dito na pinaghihimala na mahal na Panginoon, sinubukan ko rin, mga minamahal, na pagkatapos po akong nagpuri sa mahal na Jesus, akin din pong inilihan sa mga minamahal. Ang sabi ko po, mga minamahal, ikaw na dugo dumadaloy sa daliri ng anak ko, huminto ka sa pangalan ni Jesus. 3 beses, mga minamahal, purihin ating pinakamamahal na Jesus, na sa una't dalangin ng ating beloved Pastor Wildes Almeida. Kabalikan po ating mga minamahal na mga manggagawa. Ito po'y instant na pinahinto ng ating pinakamamahal na Jesus, at binigyan ng kalakasan aking mahal na anak, na bagamat, mga minamahal, napakaraming dugong nawala sa kanya, subalit walang imposible sa ating pinakamamahal na Jesus. Siya po, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa mahal na Jesus, sa maging sa kanyang pag-iingat sa disgrasya, mga minamahal, na nandyan muntik-muntik ang disgrasya po sa aking mga mahal kong anak. Subalit nandyan ating pinakamamahal na Jesus, na sa kahabagan niya, sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor, sila po'y iniingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Maging din po aking pinapasalamatan sa mahal na Jesus, lahat-lahat ng kanyang pagpapala, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Jesus, na noon, grabe pong kahirapan, mga minamahal. Pag umuulan, nandyan, mga minamahal, na hindi namin alam kung saan po kami magtago dahil tumutulo po aming tahanan. Subalit, totoo po, mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Dahil po, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Jesus, ito po, mga minamahal, ay unti-unting inayos ng ating pinakamamahal na Jesus, at lahat po ng aking mga mahal na anak na sa aking tabi, mga minamahal, maraming salamat sa mahal na Jesus, at sila rin po'y pinagpala, mahal na Panginoong Jesus. Binigyan din po sila ng tatahanan, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa mahal na Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, akin din pong pinapasalamatan lahat ng mga pagpapala niya, mga minamahal. Dahil po, hallelujah, noon po wala po kaming masakyan, mga minamahal, maging sa aping pagdalo, mga minamahal. Subalit purihin
Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. Nagmula po mga minamahal, aking mahal na anak, siya po mga minamahal ay nagtinda ng sidecar. Pa-sidecar lamang mga minamahal. Pamotor-motor po lamang. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil sa ngayon, ako'y labis-labis nagpupuri, nagpapasalamat. Dahil po mga minamahal, aking pong mga mahal na anak, mga minamahal, kasama rin po aking beloved husband, pinagkaluban po sila ng mahal na pa Jesus ng hanap buhay, mga minamahal, na pagtitinda po ng mga sasakyan na noon po low budget, mga minamahal. Subalit, purihin po ating pinakamamahal na pa Jesus dahil pinagkaluban po sila, mga minamahal, na marami ng sasakyan, mga minamahal. Hallelujah! Na ito po itinitinda po ng aking buong pamilya. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, dahil napakaiksi po ating oras, mga minamahal. Subalit, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kapag po sa ating mga kapatid, mga minamahal, sa ating beloved sister Marta Tamundong, mga minamahal, sa pagpapalang niya, mga minamahal, hallelujah, na tunay, mga minamahal, hallelujah, kung hindi nila nakilala ang gawain ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, sa unang paglupa ng langit, ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, marahil ang ating mga kapatid ay wala na sa mundong ito, mga minamahal, sa balit nung sila ay nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, na patuloy nilang pagdalo, mga minamahal, hallelujah, yung wala ng buhay, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, binuhay na muli ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po, magkapangyarihan, mga minamahal, ang ating Diyos na nakilala, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, tayo muli magpatuloy, mga minamahal, kinatawagan natin Brother Junjun Tumundon, mga minamahal, hallelujah, at pagkatapos po natin mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, maganda po ang ating mga awit, mga minamahal, na napabilang sa ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Para pakampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabi, praise the Lord. Kindly po, mga minamahal, para po sa mga assist, mga minamahal. Hallelujah. Kung nasa kalagitnaan na po ang magpapasalamat, mga minamahal, marahil tawagin na po natin, mga minamahal. Hallelujah. Ang susunod ng papasalamat, mga minamahal, dahil napakahalaga po ng ating oras, mga minamahal. Sabi nga, nung nabubuhay pa si ang ating beloved Mama Dit, mga minamahal. Hallelujah. Sabi po, double time, huwag po nating hayaan, mga minamahal, makasingit ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Akin na po ang tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother Junjun Tumundon, mga minamahal. At maganda po ang ating mga awit, mga minamahal, na napabilang po sa ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Una po sa lahat, ang dakilang pagpupuri, pinakataas na pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal ng Panginoong Sus lamang. Purihin ng Diyos. Hallelujah. Dobling galang at respeto sa ating pong praise the Lord, ating mga beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, ating pag-aalala sa turo at aral po ng ating minamahal na Susan Pastor ni si Almeida, at magandang po sa ating mga beloved Almeida children. Praise God, hallelujah, sa ating kanilang mga beloved, mga manugang, mga apo. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po ang pagbati sa ating pong ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanyang pong beloved daughter, Ate Vice Nier. Praise God. Sa lahat po ng mga elders of the church, praise God. Dito po sa San Carlos, Pangasinan, outreach, praise God. Ganoon din po sa mga manggagawa, sa mga awit, sa aking pong musician, praise God, sa mga kapatiran, baguhan datihan, praise God, at magandang po ang pagbati sa mga sumasumabay po sa ating livecast viewers, ating pong YouTube at Facebook. Purihin ating pinakamamahal ng Panginoon. Magandang hapon po sa ating lahat. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At
isa pong pagpapala na muli na ako po yung matawag upang sariwain at dakilahin nating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal na nang wala pa po ako sa gawang ito. Praise God, hallelujah. Masabi po ko pong ako po rin po mga hindi ko po kayang baguhin, praise God, ang aking pong sarili, praise God, sapagkat ako po ay isang kabataan na lulong po sa iba't ibang klase ng mga samang bisyo po sa ating pong sa salibutan ito, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, lahat ng bisyo, pag-inom ng alak, pag-ninigarilyo, pumapasok po mga minamahal sa mapupulang ilaw, nag-beer house, praise God, hallelujah. At ganun din po mga minamahal, tunay po nga mga minamahal, ako rin po ay nagtutulak ng ng drugs mga minamahal sa dako ng Metro Manila, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, masasabi ko po sa aking sarili, hindi ko po kayong baguhin ang aking buhay, praise God, sapagkat wala pong Kristo po sa aking puso. At iba't ibang klase po ng kongregasyon ang aking napasukan para lamang po magbago. Subalit mga minamahal, sadya pong wala pong kapangyarihan upang po baguhin, praise God, hallelujah. At nung ako po mga minamahal, inanyahan po ng isang pong kapatiran dito po sa gawain po sa dako po ng Novaliches, sa dako ng Villaronit, sa dako ng Maynila, praise God, hallelujah. Ako pinaunlakan mga minamahal, hallelujah. At ako pinagpatuloy mga minamahal sa gawain ito, sa pagdalo, mga minamahal, praise God, hanggang dumating po ang time mga minamahal, na napagtanto po ko ang sarili mga minamahal. Unti-unti ko pong naalis ang aking po mga masamang mga bisyo, praise God, ang aking pag-uugali, mga minamahal. Wala po kong kabanalan sa aking pong pananamit. Nagmumura, mga minamahal, hallelujah. Wala pong pagkahalang, mga minamahal, sa mas nakakatanda po sa akin. At tunay po mga minamahal, sa aking patuloy na paglingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Nariyan po mga minamahal, ang grabe pong pagpapala, himala na ating pinakamamahal ng Panginoon. Sa patuloy ko po niyang paglingkod, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, praise God. Ako po mga minamahal, nakaranas po mga minamahal, ako po ay ma-stroke po mga minamahal, tumas po aking blood pressure sa nakalipas po ng taong 2013 mga minamahal. Praise God, hallelujah. Biglaan mga minamahal, tumas po aking BP mga minamahal, praise God. Ako po mga minamahal, nasa pangalawang palapag mga minamahal, galing po ako mga minamahal. Ako pinalaglag mula po sa taas hanggang sa baba mga minamahal, hallelujah. Ako pinahilo, praise God, hallelujah. Nakita ko po aking sarili mga minamahal, pagising ko po. Ako po ay nasa ospital na po mga minamahal, praise God. Ako po ay tinakbo sa malapit na isang emergency room sa dako po ng Talisay, Cebu, praise God. Alam niyo po mga minamahal, napakahirap po na aking kalagayan sapagkat ako po na-stroke mga minamahal, hindi po ako makalakad, hindi po ako makagalaw. Subalit ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, bigyan mo po ako ng second chance, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y maglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Aking tutuparin aking pangako, praise God, hallelujah mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise God, umabot po ng aking BP mga minamahal, 100/220 mga minamahal. Kung ating pong isipin mga minamahal, ako po ay nakumatos mga minamahal. Subalit napakabuti ng Diyos mga minamahal. Grabe pong himala ng ating pinakadakilang Diyos na ating pinaglilingkuran. Alam niyo po sa mga minamahal, bali, inobserban po ako 24 hours mga minamahal sa hospital, praise God, hallelujah. Nandiyan po malaking bleeding po sa aking ulo, sa aking pagkalaglag mga minamahal. Halos po 1 litro po ng dugo ang lumabas po sa aking ulo, praise God. Alam niyo po mga minamahal, aking sinubukan mga minamahal, aking po tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon, totoo ka sa gawain na aking pinaglilingkuran. Ang Jesus Miracle Crusade, mahal na Panginoon. Pagalingin mo ako, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, ilabas mo ako sa ospital na ito. Mahal na Panginoon, gusto ko maglingkod sa iyo. Ang sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, makita ko lamang, malaman ko lamang ang result ng aking pong result mo sa akin mga minamahal, sapagkat sa aking pong check up mga minamahal, galing po ako sa ikalawang palapag mga minamahal. Kung tutusin niyo po mga bali-bali po aking buto at basag pong akong ulo, subalit mga minamahal, pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po mga minamahal, narin po sa inyong harapan isang buhay na patutuo mga minamahal, na buhay ang ating Diyos mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo po, praise God, sa hospital mga minamahal,
Pagkatapos ko pong matanggap yung pong result po ng aking pong X-ray, lahat po mga minamahal ng result po sa aking buong katawan, mga minamahal. Kung mayroon pong blood clot sa aking ulo, praise God, napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Ang sabi ng mga nurse, mga doktor, hindi na po ako pwedeng lumabas, bagamat ang sabi po nila, clear po lahat ng aking resulta. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pong kalagayan, mga minamahal, grabe po mga minamahal, kung inyo pong iisipin sa normal na buhay. May stroke ka mga minamahal, hindi ka po makalakad, hindi ka po makatayo, praise God. Alam niyo, gumagalaw sa aking ang iyong pong mata lamang, aking diwa lamang mga minamahal. Gising po akong diwa, aking mata, mga minamahal, gumagalaw mga minamahal. Ito na lamang po mga minamahal. Sa aking mga minamahal. Ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, hallelujah. Ayoko magtagal sa ospital, mahal na Panginoon. Pag nagtagal ako dito, mamamatay ako. Mahal na Panginoon. Hintayin ko yung 24 hours, mahal na Panginoon, lalabas ako. Ang sabi ko sa aking beloved wife, total, clear naman na lahat ng mga findings sa akin. Tumawag ka ng taxi, lalabas na ako. Ang sabi ko sa aking beloved wife, alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Grabe pong pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Ayaw po na mga nurse, mga doktor, mga minamahal. Ako po nasa ward, mga minamahal, sa emergency room, mga minamahal. Hindi daw ako pwedeng umuwi, hindi pa ako umalis. Sabi ko, totoo nga ang Diyos na pinaglilingkuran. Alam niyo bang minamahal, nagpatawag po ako ng taxi. Sa madaling salita, mga minamahal, ayaw po nila akong palabasin sa ospital. Ako po, mga minamahal, ay sumulat po ng waiver, mga minamahal, hallelujah. Kami po, mga minamahal, ay talaga pong sumulat ng waiver, mga minamahal, nagpaalam sa doktor sa isang malaking ospital na kami po ilalabas na. Kami membro ng Jesus Miracle Crusade, praise God, hallelujah. Ang Diyos ay nagpapagaling, ang Diyos ay nagbabago ng buhay sa gawain ito. Alam niyo mga minamahal, praise God. Ako pinagpatawag ng taxi, mga minamahal, sapagkat ako po mga milalabas na po sa ospital. Praise God, hallelujah. Nandiyan po tumawag po mga minamahal, yung aking beloved wife, mga minamahal. Nandiyan na po ang taxi, mga minamahal. Habang nilalabas po ako sa ospital, nakita po ako sa sarili, mga minamahal, nasa higaan po ako, mga minamahal, dinala po ako sa isang palabas na po kami mga sa outpatient department. Please God, nandiyan na po mga minamahal ang umalalay po sa akin yung taxi driver. Ang sabi pa niya, Brad, hindi ka pa pwedeng umuwi sapagkat hindi ka makalakad. Ang sabi ko, pipilitin kong lumakad. Alam niyo po, praise God, hallelujah. Ako po lumakad magmula po sa labas ng hospital, praise God, papunta po sa sakyan. Nakalakad po ako, mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo ba, minamahal, praise God, ang aking beloved wife, nagpatawag po ng isang manggagawa. At ako po, pagdating namin, mga minamahal, sa bahay, mga minamahal, ako po nilihans. Alam niyo po, sa buong maghapon, mga minamahal, praise God, pagkatapos akong nilihans, para lamang po ako nagdahilan, mga minamahal, praise God, hallelujah. Araw po ng Sunday, ako po na-stroke, mga minamahal. Araw po ng Merkulis, praise God, dahil kabagan ng Diyos, nakabalik po ako sa gawain. Normal po akong nakatugtog sa kanyang gawain. Hallelujah! Pura natin pinakamamahal ng Panginoon. At hindi lamang po yan, mga minamahal, grabe po ang pagpapala ng Diyos sa amin, mga minamahal. Ang aking may bahay, praise God, hallelujah. Hindi nyo po akalain, praise God. Year 2010, mga minamahal, doon po sa ako ng Cebu City. Nung panahon na yan, mga minamahal, kami po sinubok ulit natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Aking may bahay, mga minamahal, praise God, hallelujah. Namimilipit po ng sakit ng tiyan, mga minamahal, praise God, hallelujah. At kami po, mga minamahal, sa madaling salita, ako po ay tumakbo, mga minamahal, sa malapit na paggamutan sa aming pong lugar sa dako ng Cebu, praise God. Alam niyo po, mga minamahal, sabi po ng Ubijayni, mga minamahal, patay na raw po, mga minamahal, yung pong nasa sinapupunan na may bahay sapagkat 3 months pregnant po siya, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, wala na pong heartbeat, mga minamahal, yung baby, mga minamahal, sa kanya pong tiyan, praise God, hallelujah. At ganun din po, mga minamahal, siya rin po, mga minamahal, ay nakitaan po ng 4 na mayuma, mga minamahal, sa kanya pong tiyan, mga minamahal, praise God, sa kanya pong ubari. Ang sabi po ng doktor, himala na lamang daw po, mga minamahal, praise God. Alam niyo pa, mga minamahal, ang sabi ng doktor, nagsingit opinion po ako, mga minamahal. Pumunta pa ako muli sa isang malaking ospital sa dako po ng Cebu. Ito po, mga minamahal, expert po, mga minamahal, ito po high precision, praise God, hallelujah. Lahat po ng mga ano po sa ating katawan, talaga po, mga minamahal, wala pong paltos. Ito ang high precision, mga minamahal. Totoo po ang positive, muli aking may bahay, praise God, hallelujah. 4 na malaking bukol po sa kanya pong ovary, praise God, hallelujah. At kailangan doon po operahan. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Doon po sa dako ng Cebu, mga minamahal,
Kami po mga minamahal, inasign po mga minamahal, hallelujah. 15 years po kami ng Cebu mga minamahal. Hindi, kumbaga mga minamahal, wala po kami kamag-anak. Kami lamang po ng aking may bahay, ang taga doon mga minamahal. Na-assign po kami mamahal na Panginoon ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain. So mga minamahal, wala po kaming loved ones. Kundi po mga minamahal, kami po tumawag muli ng prayer ng mga manggagawa. Ang aking may bahay, praise God. Nag-ayuno po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sapagkat ito po ating sandata mga minamahal, ang magpuri, ang mag-ayuno. Praise God, nakapag-ayuno po ang aking may bahay mga minamahal, ng halos po 5 araw, praise God, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, akala po nila yung bata mga minamahal na patay na po sa kanyang sinapupunan. Ito po, praise God, ay ninalbas ng ating pinakamamahal na Panginoon na normal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, raraspain po sana siya mga minamahal, subalit napakabuti ng Diyos. Muli ko pong inilabas ang aking may bahay sa ospital. Praise God, hallelujah. Kami po nanampalataya sa Diyos mga minamahal. Pagdating po niya sa bahay mga minamahal, yung pong hindi po natuloy ang raspa mga minamahal, kundi po sa pananalig pa ng palatay na sa tempong pinakamamahal ng Panginoon, lumabas po yung bata mga minamahal. Muntik na pong malason na aking may bahay, subalit napakabuti ng Diyos. Yung pong 4 na mayuma po mga minamahal na tumubo sa kanya po. Kami po mga minamahal muli pong nagpa-check up mga minamahal sa una pong doktor na aming pong pinag-check upan mga minamahal. Ang sabi po niya, pinakita muli namin ang mga minamahal yung pong findings muli ng doktor sa high precision, praise God, hallelujah. Sabi niya, positive mga minamahal talaga pong mayroon po siyang 4 na mayuma mga minamahal. Sabi niya mga minamahal, muli po siyang in-extreme mga minamahal, muli po siyang chinik up mga minamahal. Nagulat po ang doktor. Ang sabi niya, bakit? Anong ginawa ninyo? Anong gamot na ininom niya? Bakit biglang nawala? Ang sabi po niya, mga praise God, puri ng Diyos. Clear po lahat mga minamahal. Yung pong findings muli mga minamahal. Ang sabi niya, ano pong ininom niyang gamot? Ang sabi ko, wala po siyang ininom na gamot. Praise God, kundi po sa awa at abag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kami po membro ng Jesus Miracle Crusade. Ang Diyos na aming pinaglilingkuran, ang Diyos na buhay. Praise God. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy po tayong maglingkod sa Diyos, mga minamahal. Nandito po ang buong katotohanan. Nandito po, mga minamahal, ang Diyos na nagpapagaling, nagbabago ng buhay. At alam mo, praise God, hallelujah. At nandito na lamang po, mga minamahal, akin ay binabalik ang kapurihan, kadakilan, pagpupuri, pagpupugay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang iminahal. Kristo Lord, puri po ang ating dakilang Diyos. Gabisi po sa ating brother Junjun Dumundor, mo minamahal sa pagpapalang niya, mo minamahal, haliw nandiyan ang kanilang mga bishop, mo minamahal, haliw na pariwara ang kanilang buhay, mo minamahal sa bali ng sila nagpabautismo, mo minamahal sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa unang pag-load panalangin, ating kagalang-galang mga pastor Sada Almeida, mo yung ating mga kapatid, mo minamahal punong-puno ng bisyo, mga minamahal yan po'y pinago ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord, puri po ang ating dakilang Diyos, mo minamahal, tayo po'y tumayo, mo minamahal, hallelujah, pag umawit sa ating dakilang Diyos, mo minamahal, hallelujah, habang naghanda po ang ating mga awit, mo minamahal, at maganda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved sister, Lidwina Dison. Amen. Magagawa natin o ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, yes, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang bahid magpakailan pa man. Amen. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, pagkapunan natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. From the book of John, chapter 1, verse 4. In him was life, and the life was the light of men. Amen. Praise the Lord. From the book of 1 Chronicles chapter 16 verse 11. Seek the Lord and His strength. Seek His face continually. Amen. Something seems too hard to handle, too big to conquer, too far away to touch. When all your dreams begin to shatter, and deep inside you're hurting oh so much. That's when it's time to say, I'm climbing my mountain, step by step. I'm climbing my mountain, day by day. I'm climbing my mountain, all the way. I'm climbing my mountain. I'm gonna make it, one step at a time, one step at a time.
side. One step at a time. One step at a time. I'm climbing my mountain. One step at a time. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Even though your mind go weary, don't be discouraged when yourself is strong. Remember this, He'll never leave you. He won't forsake you. He's your strength and He's your song. So sing and start to sing. I'm climbing my mountain step by step. I'm climbing my mountain day by day. I'm climbing my mountain all the way. I'm climbing my mountain. I'm gonna make it. One step at a time. One step at a time. One step at a time. With Jesus by my side. One step at a time. One step at a time. I'm climbing my mountain. One step at a time. Even though you might go weary, don't be discouraged. In your weakness, God is strong. Remember this, He'll never leave you. He won't forsake you. He's your strength and He's your song. So sing and start to sing. I'm climbing my mountain step by step. I'm climbing my mountain day by day. I'm climbing my mountain all the way. I'm climbing my mountain. I'm gonna make it. One step at a time. One step at a time. One step at a time. With Jesus by my side. One step at a time. One step at a time. I'm climbing my mountain. One step at a time. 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 With Jesus by my side. One step at a time. One step at a time. I'm climbing my mountain. One step at a time. I'm climbing my mountain. One step at a time. I'm climbing my mountain. One step at a Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila
ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako pinagpapaabot ng dobleng paggalang po at pagbati sa ating beloved evangelist Pastor Weldes Shad Almeida. At ganoon din ako'y sa di malimutang turo't aral, hallelujah. Tunay po sa grabing turo, talagang grabing napapakinabangan, hallelujah. Mula sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved pastor. Hallelujah. At ako bumabati rin po sa ating mga minamahal na manggagawa, sa mga siwa po nating beloved ordained preacher, sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Maging sa ating mga bisita. Hallelujah. Tunay po minamahal na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na inyong pagparito po ay hindi po ito disgrasya, bagkos ito'y grasyang nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na kayo napakapalad po minamahal dahil kayo talagang tinawag na po ng dakilang Diyos. Hallelujah. Upang maglingkod sa Kanya at magpuri sa Kanyang banal na pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang pinagpalang tanghali po sa ating lahat. Hallelujah. At tunay po napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At tayo po minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Lidwina Dizon. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinag-aanda ang ating beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Hallelujah. Unang-una, tigit sa lahat, ang dakilang pasalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Amen. At Praise the Lord. dobling paggalang po sa ating dearly beloved and honorable Pastor Weldes Shad Almeida. At pag-alaala po sa mga ganito ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to the beloved children po. At pagbati po sa mga nangunguna sa dakong ito, sa beloved ordained preacher, sa mga beloved brethren ng San Carlos City, Pangasinan. Sa inyong lahat, mga mahal, maging sa mga bisita at mga baguhan, isang pinagpalang tanghali po sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napakalaking kagalakan po para sa akin ang makadalo dito po sa inyong lugar. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil sa pag-iingat niya, mga minamahal sa akin, bumiyahe po ako pagkatapos ng overnight prayer po sa San Fernando City, La Union po. Praise the Lord. Dumako po ako dito sa may Agdaw po. Para po sa mga loved ones, sa mga in-laws po ng aking mahal na kapatid, mga mahal, na gusto pong nilang maglingkod din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa iyo, mahal na Panginoon, sa mga kaluluwang yan. At narito po ako upang pasalamatan ang mahal na Panginoon, sariwain ang mga dakilang himala, pagpapala ng mahal na Panginoong Jesus sa aking buhay, maging sa aking mga mahal sa buhay, minamahal. Way back 1990, minamahal, nung nakilala ko ang mahal na Panginoong Jesus sa banal na ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise the Lord. Bago po ako nakilala sa mahal na Panginoong Jesus, grabe pa po ang taglay kong mga karamdaman. Mayroon po akong buyback malaria. Mayroon po akong sakit sa puso, mayroon po akong sakit sa baga, at mayroon po akong acute anemia, mga namahal. Palipat-lipat po ako ng paggamutan, mga namahal, para sa aking mga karamdaman, para gumaling ako, mga namahal, pero nanatili akong bigo na sa paghangad ko na gumaling sa aking mga karamdaman. Bumagsak na po ang aking physical na pangangatawan. Napakapayat ko na po. After 3 years na gamutan, mga namahal, kasabay ng mga medisina, kung nasaan yung nalalaman namin na may mga naghihimala, may mga magagaling na albularyo, may mga galing na doktor. Nandun kami na mahal para maghanap ako ng kagalingan sa aking karamdaman. Dahil ang pinakamalalang sakit ko noon, ang aking malaria. Nag-maintain po ako ng gamot for 3 years. At nung dumating na po yung mahabang taon ng gamutan, bumagsak po ang aking physical na pangatawan at lumala na po ang aking mga karamdaman. Ang aking malaria, minamahal, pinaralyze niya po yung ugat patungo sa aking utak, kung kaya't hindi na po normal na nagpa-function ang aking
ang aking mga ugat patungo sa aking utak, minamahal. Dumating na po yung time na talagang grabe na ang pagkirot ng aking utak sa kalahating bahagi ng aking ulo, minamahal. At hindi na po ako nagkakaroon ng kapahingahan. Dahil sa grabing pagkirot niya na ang aking pakiramdam, sasabog po itong utak ko sa left side, mga namahal, ng aking ulo. At dumating na yung pagkakataon na tinaningan na po ako ng doktor ng tatlong buwan ng pagkabuhay na titirang buhay ko, minamahal. Grabe ang kabiguan ko, minamahal, dahil ang sabi ko sa mahal na Panginoon, bakit pinahintulutan mo na magkaroon pa kami ng buhay sa daigdig na ito na hindi rin pala ako mabubuhay ng maayos, minamahal. Dahil sa simpleng buhay ko, minamahal, naghangad po ako ng simpleng buhay na maayos, minamahal. Magkaroon ng direksyon ng aming buhay dahil bunga kami ng broken family, minamahal. Ako yung panganay sa 3 magkakapatid. 3 babae kami, minamahal. At maagang naghiwalay ang aking mga magulang dahil sa grabe ng mga bisyo nila. Parehas po ang aking mahal na ama, ang aking mahal na ina. Talamak, nasugaro lang aking mahal na ina. Magdamagan po siya kung magsugal. At ang aking mahal na ama, ganun din po katalamak sa pag-iinom, babaero, nandun ang dami ng kanilang mga bisyo. Hanggang nagkahiwalay po sila ng maaga at kaming magkakapatid na babae. Grabe ang kalungkutan, grabe ang kabiguan, minamahal. Walang direksyon na buhay. At pagdating ng nagkaroon ako ng pamilya, minamahal, maagang nagkaroon ako ng pamilya dahil sa akala ko magkakaroon ako ng magandang buhay pag nagkaroon ako ng pamilya. Subalit, nung nagkaanak na po ako ng isa, minamahal, nagkaroon na po ako ng karamdaman. At ang akala ko, yun lang sakit ko na malaria. Sa dako po ng Dinggalan, Aurora po. Doon ko po nakuha yung sakit ko na yan. Alam niyo na mahal, grabing kabiguan. Hanggang isang araw, nung inuwi na po ako sa aming tahanan, sa dako ng Aurora Province, minamahal, para po, hintayin na lang po yung kamatayan ko doon, minamahal. Subalit, nandun ang paghingi ko ng habag sa mahal na Panginoong Yesus na bigyan niya pa ako ng isang pagkakataon na mabuhay. Hallelujah, praise the Lord. Man, praise the Lord, hallelujah. Alam niyo na mahal ng mga pagkakataon na yan, dumating po yung time na babawian ako ng buhay dahil sa komplikasyon na po ang aking mga karamdaman. Bedridden po ako, butot balat ako, minamahal. At nung naramdaman ko na nanginig na po ang aking kalamnan at grabe na ang panghihina ng aking katawan. At ang aking hinanga, minamahal, hanggang lalamunan ko na lang. Sinikap kong bumangon, minamahal, at talagang unti-unti akong bumaba sa aking hinihigaan, minamahal. Lumuhod ako sa tapat ng aking higaan, mga minamahal, mayroong bintana. Tumingin ako sa langit. Lumuhod ako na para bagang yung pagkakataon na yun, una't huling panalangin ko sa mahal na Panginoon. Ang sabi ko, mahal na Panginoong Yesus, alam kong ikaw ang may-ari ng langit at lupa. Alam ko rin po, mahal na Panginoon, na ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Alam ko, naririnig mo ako, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, sa mga oras na ito, dagdagan mo pa ang aking buhay. Gusto ko pa pong mabuhay. At ituro mo ako, mahal na Panginoong Yesus, sa katotohanan. Bagamat hindi ko alam, mga minamahal noon, kung ano yung katotohanan, pero ang nabigkas ko sa aking mga labi, mahal na Panginoon, ituro mo ako sa katotohanan. Na ikaw nang magpagaling sa akin. At kung saan ako gagaling, doon ako maglilingkod sa iyo. Alam niyo, minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Dahil nakilala ko ang mahal na Panginoong Yesus sa banal na ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord, hallelujah. Na kung saan wala nang silbi ang buhay ko. Pero maraming salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil nung nakilala ko siya dito sa ministry ito, nabautisman ako sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. And praise the Lord, hallelujah. Sa pangunang dalangin ng ating beloved and honorable pastor, may namahal, na totoong propeta ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Right, amen. Magmula sa araw na ako'y nabautismuhan sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ni Yesus, may kung anumang bagay, mga minamahal, na dumali sa aking katawan, minamahal, nagkaroon po ako ng lakas. At alam niyo, minamahal, yung mula pagkabata na
kaguluhan, minamahal, na wala na pong pag-asa sa buhay. Grabing mga hinanakit. Alam niyo, nung nabautisman ako sa tubig sa pangalan ni Jesus, hindi ko maunawaan bakit ang luha ko, minamahal, wala nang patid. Grabe ang aking pag-iyak, minamahal. Praise Pero the Lord. Hallelujah. ang Hallelujah. kakaiba sa aking pag-iyak magmula sa oras na yan, grabe ang kagalakan. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung kagalakan na aking nararamdaman. Basta umiiyak ako ng umiiyak, sabi ko sa malapay, no, Praise nandito the ka Lord. lang pala. Nandito ka lang pala, mahal na Panginoong Yesus. Right, amen. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoon, mahal. Magmula sa araw na yan, minamahal, hindi ko na ininom ang aking mga gamot. Minamahal, napakarami ko pong gamot. Mga vitamins. Na-challenge ako sa pangaral ng ating mahal na pastor na magkaroon ng 100% pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos na ating pinaglilingkuran Right, dahil ang amen. Diyos dito ay buhay. Magmula year 1990 hanggang sa mga oras na ito, maraming salamat sa mahal na Panginoong Jesus dahil pinagaling niya ako ng lubusan. Praise minamahal. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ni minsan hindi ko na dinalaw ang aking doktor. Hindi na po ako uminom ng mga gamot hanggang sa mga pagkakataong ito, minamahal. Pag nagkakaroon man kami ng mga karamdaman, nandun ang katuruan ng ating mahal na pastor na magkaroon ng paghingi ng habag sa mahal na Panginoon, kapatawaran sa mga pagkakamali, pagkasala, at magpupuri, humingi ng habag sa Diyos. Yun ang tanging paraan, minamahal, para magkaroon ng kagalingan ang aming mga karamdaman sa po ng aking mga anak at mga manugang, mga apo, minamahal, ang aking mga loved ones. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang yan, minamahal. Hindi lang sa karamdaman, minamahal, hindi lang sa mga karamdaman, baging sa mga pag-iingat, naging totoo ang mahal na Panginoong Yesus. Right. Sa amin, sa banal na ministeryong ito, minamahal, sa aming patuloy na paglilingkod sa mahal na Panginoon, maging sa disgrasya sa sakyan, napakaraming beses na nag-iingat ang Diyos. Totoo ang pangako ng mahal na Panginoon, maglingkod ka ng tapat, minamahal, at pag-iingatan ka, kahit sa apoy, minamahal, lahat yan naranasan Right, amen. ko. Praise the Lord. Hallelujah. Isang patuto, minamahal, sariwain ko ang kabutihan ng Diyos sa amin, minamahal. Year 2005, minamahal. Nung time na yan, project ng aking beloved husband doon, ang isang gymnasium sa dako po ng San Fernando City, La Union. At nung dumating ako galing ng gawain na mahal, nag-deliver po sila ng isang truck na mga boys and paints na marami po, napakaraming balde na yung malalaki. And then yung mga lacquer thinner at saka varnish po gagamitin po doon sa basketball court na ginawa po nila doon sa gym. At December po nung mga panahong yan, kalakasan po ng paninda ng karne karne sa palengke, minamahal. At kailangan sa kinabukasan ng Lunes, minamahal, madaling araw pa lang, mga 4:00 ng madaling araw, nasa pwesto na po ako para yung mga orders po, kailangan po naming maibigay doon sa may mga order. So, nung umaga, madaling araw po na yan, sabi ko sa aking beloved husband, magpainit tayo ng tubig kasi sobrang lamig, December ngayon na mahal. So, nagpainit po ako ng tubig. Pero before po yan, dahil mayroon po kaming lutuan sa kahoy ngayon na mahal, sabi ng aking beloved husband, huwag mong gagamitin yung lacquer thinner pag nagpaapoy ka ng gatong. Sabi niya kasi, pwede kang sumabog. Sabi niya pong ganon. Dahil nga po sa pagmamadali ko, minamahal, hindi ko na naisip yun. Yung lacquer thinner, minamahal, na siguro mga 2.5 liters ba? Yung nun, minamahal. Kabubukas lang po yun. Bali, ang binuksan lang po yung sa side, sa kanto lang po niya. Hindi ko po nakalimutan ko po talaga na yung paalala ng aking beloved husband na pwede akong masunog, pwedeng sumabog. Dahil nga po mahina yung apoy, binuhos ko po doon, minamahal. At grabe ang pagkagulat ko dahil sumabog po yan. Yung pong takip doon sa side, tumalsik po yan. At yung apoy pumasok sa loob ng lata na yan, ng lacquer thinner. At ang pakiramdam ko, magmula kamay ko hanggang sa braso, sunog, mga minamahal, grabing hapdi. At sa gulat ko, minamahal, sa lakas ng pagputok niya, natapon ko, naitsa ko po yung ng lacquer thinner na yan. At pagbagsak nun, minamahal, doon sa may gate, medyo pababa po kasi yung semento, doon siya bumagsak, minamahal, at kumalat na yung apoy. Napakabilis ng pagkalat ng apoy, minamahal. That time, wala po talaga akong magawa, minamahal. Sabi ko sa aking beloved husband, patayin mo yung breaker. Sabi ko, ibaba mo yung breaker kasi puro wire yan, minamahal.
Centralized yan, puro ilaw. Tapos dun sa side na kung saan nasusunog, talagang nandun yung mga wire, may namahal. At kahit na namatay yung ilaw, napakaliwanag ng buong gymnasium, may namahal, dahil sa lakas ng apoy. Napakabilis pala niyan, may namahal, kumalat at saka ang laki ng apoy. Wala akong magawa. Kahit apulahin ko yung apoy, wala po talaga akong magawa. Ang inaalala ko, may namahal, kasi yung apoy, patungo siya doon sa mga stocks na kung saan lahat masusunog, minamahal. Ilang dangkal na lang, makaaabot na doon yung apoy sa mga stocks, minamahal. Sabado ng hapon, nag-check ang beloved mayor ng San Fernando, La Union. 5 sila. Tiningnan nila yung projects, minamahal. Kami ang nakapirma doon na bilang parang caretaker, kumbaga. Budigero yung aking beloved husband doon. Hindi kami makakalabas that time, minamahal, sa gate kasi pag Sabado at Linggo ng gabi, walang gwardya. Ang tangi namin pwedeng labasan yung maliit na pinto sa backstage lang po. Alam niyo po, nung oras na yan, wala na talaga akong magagawa. Pero lumuhod ako. Punta ako sa pinakagitna ng gym ngayon na mahal. Nagtaas ako ng kamay. Naalala ko ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Umalingaw sa akin tenga ang sinasabi palagi ng ating mahal na pastor. Pagdating sa kagipitan, sa kuna, huwag mong kalilimutang tawagan ang makapangyarihang pangalan ng mahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Praise Hallelujah, the Lord. praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, may namahal, sa laki ng apoy at dangkal na lang may namahal, aabot yung apoy sa napakabilis na pagdaloy niya. Doon sa lahat ng masusunog, may namahal na stocks. Pero nagtaas ako ng kamay. Sabi ko sa mahal na Panginoong Jesus, tulungan mo ako. Hindi ko kaya, mahal na Panginoon. Sabi ko, kailangan ko ang tulong mo. Pakiramdam ko sa mga panahong yan, na mahal, parang lumipad ako. Pinuntahan ko ang mahal na Panginoon para magmakaawa ako, natulungan niya ako. Umiyak ako, nagsisi ako. Sinambit ko sa pangunang dalangin ng mahal na pastor sa pangalan ni Jesus. Apoy, mamatay ka. 3 beses yan, minamahal. Sa pangalan ni Jesus, apoy, mamatay ka. Alam niyo, minamahal, nung pagkatapos kong manalangin, hindi pa ako dumidilat kasi alam ko, naabot na yung mga stocks na masusunog. Pinapakiramdaman ko na may masusunog at maaamoy akong sunog at sasabog, mga inamahal. Dahil sasabog talaga sila pag maabot ng apoy. Wala po akong naamoy na nasusunog. Wala pong sumasabog. Kaya unti-unti ko pong dinilat ang aking mata para masaksihan ko kung ano bang nangyayari. Pagtingin ko, minamahal, doon sa side ng apoy, nakita ko na kung para bagang may kapangyarihan ng Diyos na iniharang para hindi dumating makaabot doon sa masusunod. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabuti ng mahal na Panginoon na mahal. Nakita ko yung apoy, napakaliit na unti-unti na siyang namatay ang minamahal. Hindi ako tumayo. Patuloy ako nagpasalamat sa Diyos. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ang mahal na Panginoong Jesus. Isa na lang mo yun na mahal. Hallelujah, hindi lang ang pangako ng mahal na Panginoon, maging sa tubig ka, hindi ka malulunod. Pag-iingatan ka ng mahal na Panginoon, maging sa apoy, hindi ka masusunog, minamahal. Amen. Napakaraming himala ang mahal na Panginoon. Ang aking late husband, beloved late husband ko noon, minamahal, nagtatrabaho yan sa dako ng power plant ng Sual, Pangasinan. Sabi ko sa kanya, pag nandun ka na, kasi hindi pa gaanong ang gawain noon, may namahal, 1997, ganun. Sabi ko, wag kang, kahit nandun ka at hindi ka makakadalo, wag ka talagang sasama sa mga outing ng mga trabahador. Kasi mas tutukso ka, may inom ka, makakainom ka, tapos malalabag mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Nakaback up lang ako sa iyo, sabi ko sa panalangin. Kahit hindi ka makakadalo, basta wag mong pagbibigyan yung mga bisyo, sabi kong ganon. Lingid sa aking kaalaman yun na mahal, nagkaroon ng outing ang buong trabahador ng Sual Power Plant, pinamahal. Sa may dako ng 100 Islands, pinamahal. At inabot daw po sila doon ng gabi dahil napasarap sila ng inuman. Ganon po, pinamahal. At nung gabi na, uwi na sila, mga lasing na po sila. At nagkaroon po ng aksidente na lumubog po yung kanilang sinasakyang bangka. Hindi alam ng kanilang mga kasamahan na tumaob ang bangka nila at wala silang chance na hindi malulunod. Malulunod talaga sa minamahal dahil yung aking beloved bayaw at saka yung aking beloved husband, walang kaalam-alam lumangoy sa tubig, may namahal.
Subalit naalala niya ang kabutihan ng mahal na Panginoong Hesus. Naalala niya ang palaging napapakinggan niya ng sabi ng mahal na pastor nung nasa dako pa kami ng Manila, na palagi mong alalahanin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Right, Pagdating sa mga sakuna, sa mga disgrasya, ang Diyos palaging magliligtas para sa iyo. Right, amen. Tawagin mo lang ang makapangyarihang pangalan ng mahal na Panginoon. Sabi niya sa akin nung umuwi may na mahal na kinuwento niya sa akin kung ano nangyari. Lumulubog na si ading ko. Sabi niya, tulog siya sa sobrang kalasingan. So mamamatay talaga siya, malulunod. Sabi niya, nung nakita ko ang kapatid ko na sabi niya, lumulubog na. Ako, konti na lang lulubog na rin ako. Nanalangin ako sa Diyos. Naalala ko ang palaging pinapangaral ng mahal na pastor. Pagdating sa kagipitan, tawagan mo ang makapangyarihang pangalan na Jesus. Nanalangin daw po siya. Ang sabi daw niya, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako. Iligtas mo kami ng aking mahal na kapatid. Huwag mo kaming pabayaan sa gitna ng karagatan. Nasa gitna na po sila mga mahal ng karagatan. At wala sa kanilang makakasaklulo that time. Dahil nagsiuwian na, nakauwi na yung mga ibang bangka. Alam niyo, minamahal, sabi niya, pagsipa ako ng paa ko, sabi niya, may naapakan ako, sabi niya, bato. Sa gitna ng laot, mga minamahal, ang sabi niya, pinatubo ng mahal na Panginoong Hesus ang malaking bato. Sa Praise gitna the Lord. ng Hallelujah. karagatan, sabi niya, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, hanggang sa nakita nila, binilang nila yung mga bangka na inupahan ng kumpanya. Kulang, minamahal, na-rescue sila. Hanggang sa na-rescue sila, minamahal, andun sila nakatungtong sa bato. Pero Praise the Lord. napakabuti ng Hallelujah. Diyos. Dahil nung ando na sila sa bangka, ang sabi niya, pahiram nga ako ng flashlight. Kasi imposibleng bagay na may bato, sabi niya. Pag flashlight niya, minamahal doon sa lugar na kinalalagyan nila magkapatid, walang bato, minamahal. Napakabuti ng mahal na Right, Panginoon. amen. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord. Hanggang sa pagkakataong ito, minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon Jesus. Dinala ako ng mahal na Panginoon muli sa lugar na ito. Naalala ko year 1997, nandito ako hanggang naulit ngayon muli, mga mahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon, sa mga kaluluwa, mahal na Panginoon, na dinadala mo patuloy sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon. Maraming salamat sa iyo, mahal na Panginoon, hindi man kami karapat-dapat, subalit napakadakila mo, mahal na Panginoon. Maraming salamat sa iyong mga pagpapala. Hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan at pasalamat kadakilaan kaluwalhatian. Tanging sa mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palang pakyan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Lidwina Dizon, sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating Diyos. Ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing pag-iingat, grabing pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang wala tayong maiganti sa kabutihan ng Diyos. Talagang grabing pagpapala lagi ang patuloy pinagkakalob sa atin ng dakilang Diyos. Grabing pag-iingat. Tunay na sa ating patuloy na paglilingkod. Walang kalugihan sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Just hindi na po magtatagal minamahal. Tayo po'y tumayo minamahal. Hallelujah. At makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. If your praise is poured out to Jesus today, let's give him a shout of praise. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, of salvation, riches of God, born of His Spirit. Oh, I'm washing in His blood, and I can't stop singing this freedom song.
praising my Savior all the day long, all the day long. I got a song and I sing it loud. Praise going on, praise going on. And I will dance. Oh, now everybody clap those hands. Set assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation, purchase of God. Born of His Spirit, oh, I'm washing in His blood, and I can't stop singing this freedom song. I'm praising my Savior all the day long, all the day long. I got a song and I sing it loud. The praise is going out, praise is going out, and I will dance. You have brought me out. I got a song. And I will dance. You have brought me out. You have brought me out. Oh. Did it free you? Did it free you? Did it save your soul? Did it make you whole? Did it wash you? Transform you? Did He redeem you and cleanse you? Did it set you free? Your victory when He died for you on Calvary. Did He give you peace? Did He give you hope when you felt the wind, the Holy Ghost? Will you praise Him? Will you worship Him? We'll lift Him high with all your might. We'll lift the sky. We'll make you alive. If you got a song, somebody shout. And I will dance. I got a song. And I will dance. You have brought me out. Brought me out. You have brought me out. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak in the name of Jesus
declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn out. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. It's break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over. Oh, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over
every heart and every mind. His name there is peace within your presence. And speak Patuloy natin ibabaw ang ating taos-pusong pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na wala tayong pahinganti sa kapasingan ng Diyos. Shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name is healing, your name is love. Break every soul, shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. Break every soul, shine through the shadows, burn like a fire. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is love. Yes, it is. Break every soul, shine through the shadows, burn like a fire. Over every heart and every mind. Yes, I know there is peace within your presence. I speak Jesus.
Amen. Praise the Lord. Ibigay natin ang pinakamalakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Ito yung napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang nandun ang ating dakilang Diyos na talagang lagi tayong sinasamahan. Hallelujah. Kailanman talagang tayo hindi iniwan. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamabahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa patuloy na binibigay sa ating kalakasan, manamahal. Hallelujah. At kagalakan na grabing talagang hindi mabayaran, manamahal. Hallelujah. Grabing kagalakan sa ating mga puso. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Muli natin palakpakan ng malakas na palakpak ang ating buhay na Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patutuo. Hallelujah. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Imelda Bigal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng magandang tanghali po sa ating kagalang-galang Honorable Pastor Ulidy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved Pastor Workers, beloved Elders, at sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid na magandang tanghali na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatin ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa araw na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit minamahal dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin minamahal, na sumama ka ikay pagpalain, sabi po palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po ay pinagkaluban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating balgawain minamahal. At yan ang din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Dahil po akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan ang nagbigay daan upang ako'y lubusan makumberte ng isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Pagka ganitong mga weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pangpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Right. Na minamahal noon po, minamahal sa aking buhay, minamahal. Insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong second tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid na pagsundo sa banal na gawain, minamahal, sa aking mahal na asawa, minamahal. Andyan ang kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating banal na gawain, taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon, sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan po ng December noon, minamahal,
may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalin nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Lord. Pinoon Hallelujah. na Hallelujah. wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat na pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil grabe ang pag-iingat talaga ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yung mga pag-protect lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon na ganyan, minamahal. Talagang kung magsisweldo tayo, minamahal ng bodyguard, napakamahal po ngayon, minamahal. Ngunit minamahal, ang ating dakilang Diyos, ang binibigay sa atin na bodyguard, hindi lang ordinaryong bodyguard, ngunit mga anghel mula sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, hallelujah, kahit sa pagtulog natin, himbing na himbing tayo, minamahal. Kahit yung mga bintana lang natin, minamahal, yan ay mga parang yung mga dahon-dahon lang, minamahal. Talagang pwedeng pasukin ng kahit sino man. Ngunit ang nakabantay sa palibot ng ating tahanan, mga anghel ng Diyos na binigay upang tayo bantayan upang tayo bantayan, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ay grabing pagpapala mula sa Diyos. Hallelujah. Yan ay pribilehiyo ng mga anak ng Diyos. Kaya sa mga minamahal na beloved viewers, hallelujah, maglingkod na po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon at mararanasan nyo ang mga himalang ito na nangyayari sa mga minamahal na kapatid. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal. Atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid. Ang huli na po magbabahagi ng buhay na patuto, ating beloved Sister Imelda Bigaong. Amen, praise the Lord. Ating pinaghahanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise Ang the Lord. pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Labing paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanilang mga anak, maging sa ating mga beloved manggagawa, sa inyo mga beloved na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen, praise the Ako'y Lord. nagpupuri at pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang aking pasalamatan ang lahat ng papapala na aming natanggap magmula ng aming natagpuan ang gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Right, amen. Praise Bago the Lord. kami nakakilala sa gawaing ito, ang aming buhay ay napakagulo dahil ang aking beloved husband napakatalamak sa bisyo sa kanyang pag-iinom ng alak. Hindi mo siya mapigilan at kami rin po ay laging nagtatalo sa tuwing umuwi po siya. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung nakakilala kami sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay binago, tanggal ang kanyang pag-iinom ng alak. Praise the Lord. Hallelujah, Napakabait hallelujah. ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan na pinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dati-dati po ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast na akala ko po noon ay mamamatay na po ako dahil napakahirap ng aking kalagayan. Halos hindi ako makakilos sa aming bahay at hindi ko maalagaan ang aking mga anak na maliliit pa po noon. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa patuloy na pagdalo, paghingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maging sa aking mahal na anak na pangalawa po, siya po ay may grabing allergy sa buong katawan po niya na kala po namin hindi na po siya gagaling dahil halos hindi na po siya makasubo sa kanyang pagkain. At huminto na rin po siya sa pag-aaral. Halos
isang buwan na rin po na hindi na siya nakakapasok sa kanyang pag-aaral dahil hindi siya makasulat, hindi makasubo, at yung sa kanyang talampakan po ay tinubuan po yan ng sugat na napakalaki. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa aking anak na bunso, grabe rin po ang kanyang hika. Minsan po, yung pinakagrabe na inatake po siya ng hika ay akala ko mawawala na siya po sa amin dahil yung kanyang paa ay yung mga kuko po niya sa paa at saka sa kuko, tapos nangingitim na rin po ang kanyang mga labi. Ay grabe ang pag-aalala, ngunit kami po ay tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagpuri at nabautismuhan din po siya sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noong nakaraang Huwebes po ay mag-isa lang po ako sa bahay dahil ang dalawa kong anak ay pumapasok. Ang aking beloved husband ay wala. Nagtataka ako pagka bumabaling yung aking paningin. Grabe, parang dinuduyan po ako. At pag naglalakad ako, parang talagang nahihilo po ako. Nung nagpa-BP po ako, ang aking BP ay 160/90. Grabe ang aking kaba, mag-isa lang po ako sa bahay. Ngunit ang aking ginawa ay nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maraming salamat, dumating din ang aking beloved husband. Kami po ay nagpuri. Humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Medyo naibsan po ang aking pagkahilo. At pagdating po ng Biyernes ng umaga, inabot ng 170 at magawa ang Uber na po ay magawa 100 na po. Grabe ang aking kaba. Kala ko talagang nahihilo talaga ako. Ngunit ako ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi ng tawad sa Kanya. At medyo naibsan ang aking pagkahilo. Sabi ko, sasama ako dadalo sa overnight. At maraming salamat sa ating pag-overnight. Nagpuri, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Inabukasan po, medyo gradual na rin pong bumababa ang BP, ang aking BP. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ngayon po ay nakadalo na sa ating gawain. Maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Na Panginoong Hesus sa kalakasan, sa biyaya, pagpapala, pinagkakalob sa amin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Talagang huwag natin panghimagudan niya minamahal. Yung ating pagpalakpak, pagigyaw ng hallelujah, praise the Lord. Sapagkat ang ating pinapalakpakan, ang ating buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Imelda Bigaong sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon, hallelujah. Tunay na grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos, grabe minamahal ang mga pagpapalang ito, hallelujah. Dati, ang buhay natin, hindi natin alam kung saan tayo kapag tayo nakakaramdam ng mga gandong pakiramdam. Yung tila ba talagang halos mamamatay na tayo, talagang hindi natin alam minamahal. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad minamahal. Kahit saan man tayo naroon, alam natin na meron tayong Diyos na matatawagan na mag-iingat sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating beloved viewers, maglingkod na po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At makikita nyo ang kapangyarihan ng buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ang dito lamang po, hallelujah, pinamataas puri, paglulahati, pagsamba, pagdakila, ay para lang sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At pinamahal, hallelujah. Diyan na po natapos ang pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. At tayo po tumayo minamahal habang naghahanda po ang ating beloved choir. Hallelujah. Amen. Praise the Lord.
ay makisabay sa makalangit na awitin nating nadadalin po ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. Our
I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses and the riders fell into the sea. I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses and its riders fell into the sea. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. Ship on a raging tide. I don't worry, I don't fret. My God has never failed me yet. Troubles come from time to time, but that's alright. I don't have to worry because I am. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple.
a treasure to be held beyond compare. They tell me that there'll be no tears, no sorrow, with clouds of pain and suffering, a part of skies are blue. And if you ask me why I really wanted heaven, there's only just one thing I wanna do. Awitin natin. Just to be with him is heaven enough for me. They tell me that there'll be a great reunion, with family and loveless friends and son. And if you ask me why I really wanted heaven, there's only just one thing I wanna do. The only thing I want is to be with Jesus, just to see him smile and say well done. What a day it's gonna be. I wanna feel his strong and loving arms to hold me by his side, and to be with him throughout eternity. Just to be with him is heaven enough for me. Sabi nila kay ganda raw ng langit, mga pansyon ay naroon, lansangan ay dito, mga bulaklak doon hindi kumukupas. Ang gaganda nito'y walang wakas. Sabi nila wala na kailangan magdurusa. Ang hinabis ay mapapara. Kaya ngayon ako'y dumadalangin sa Panginoon. Ito ang aking hiling, ang magkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin, kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At pagkapiling natin siya, kailan pa ba? Ang pagkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin, kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya,
Sabi nila, kay ganda raw ng langit. Masagan ay gito. Kaya malaglag naman, hindi ko ang gaganda dito. Walang wakas. Sabi nila, wala nang kahirapan. Pagturo sa hinagpis ay mapaparang. Kaya ngayon kami tumatalangin sa Panginoon. Ito ang aming hiling. Ang magkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. Sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya, kailan pa ba? Ang magkapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. Sasabihin mo, hindi, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang magkapiling natin siya, kailan pa ba? Ang magkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. Sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya, kailan pa ba? Ang magkapiling ka, Jesus ay sapat sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang magkapiling natin siya, at sabihin niya, sabihin niya, may buhay lang yan. Thank you for giving to the Lord. I am alive that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. Oh, thank you for giving to the Lord. I am alive that was changed. Oh, thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. A dreamer went to heaven.
heaven. You were there with me. We walk upon the streets of gold beside the crystal sea. We heard the angels singing, and someone called your name. You turned and saw this young man, and he was smiling as he came. And he said, friend, you may not know me now, but he said, but wait. You used to teach my Sunday school when I was only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. And one day when you said the prayer, I asked Jesus in my heart. That was forgive me to the Lord. I am so glad you came. Oh, thank you. Forgive me to the Lord. I am alive that was saved. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. Oh, thank you for giving to the Lord. I am alive that was saved. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. I am so glad you came. We are so glad you came. Praise the Lord. Thank you so much, my dear Jesus. Thank you so much, my dear Jesus. God bless you, choir. Maraming salamat sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin kayang mabayaran. Hallelujah. Hindi sapat ang salita upang ating may paabot ang ating tao sa pusong pagpapasalamat, pagdulhati, pagsamba, dahil tunay ang Diyos sa ating mga buhay. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapang God bless you, choir. God bless you po, mga minamahal. Tayo po ay magpatuloy sa ating banal na gawain. Bago po ang lahat, ako po ay tao sa pusong bumabati na may pagmamahal sa lahat ng ating minamaling ibig na mga kapatiran, ating kapili ngayon, sa ating hallelujah, beloved webcast viewers, beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Outreach sa San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to the man, the end-time prophet of our loving and living God, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, magandang hapon po sa The Almeida family at sa ating mga beloved workers, beloved elders of the church, minamahal na mga kapatiran, magandang hapon. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pumalakpak po ang lahat at sabi ng praise the Lord.
At sa mga sandaling ito, maminamahal, tayo po ay nandito na sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. At alam na po natin ang lahat ng ito, ngunit nais ko lamang pong ipaliwanag at ipaalala na ang pagbibigay po, ito po ay utos ng Diyos, ito po ay ordinansa ng ating mahal na Panginoon. Ayon po sa aklat ng Malakay chapter 3 verse 7. At ito po ay talagang obligasyon ng Kristiyano na kinakailangang sundin, purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi po ng Lucas 6:38, mga bigay kayo at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, siksik at liglig at umaapaw, dahil sa panukat ng iyong isukat ay doon ka muling susukatin. At ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, while a man rob God, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang sabi ng tao, maminamahal, saan ka namin nananakawan? Sa mga ikasampung bahagi at mga handog. Ang sabi, maminamahal, ng ating mga talatang binasa, ito po, maminamahal, ay paalala sa ating lahat. Dahil hindi po tayo makatungtong sa lugar na ito at hindi po maisulat ang ating mga pangalan sa aklat ng buhay kung walang tao ng Diyos, walang propeta ng Diyos, walang pastor ng Diyos na nagtuturo sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito pong sinasabi rito, magbigay ka at ikay bibigyan, napakaliwanag na bago ka tatanggap, kinakailangan ikaw muna'y magbigay. At itong iyong ibibigay na ikasampung bahagi tandog, sa totoo lang po, hindi po talaga totoong ibibigay mo dahil yung ikapo, maminamahal, ito po'y pag-aari ng mga Panginoon. Ibinabalik lamang natin. Atin lamang, sabi nga, return unto me and I will return unto you. Ibinabalik lamang natin yung pag-aari ng mga Panginoon. Doon sa 90%, dahil tithes is 10% of whatever you earn, whatever income you have, hallelujah, araw-araw, kinsinas, katapusan, ito man maminamahal ay mga padala, ito man ay ating mga pensyon sa ating natapos na mga lakbayin sa buhay, lahat maminamahal, hallelujah, ay kinakailangan ang mga ikasampung bahagi at handog ay atin pong dalhin dito sa kamalig ng mahal na Panginoon kung saan tayo kumakain ng espiritual na pagkain upang maminamahal may magastos ang kanyang iglesia sa lahat maminamahal ng ating pong mga maintenance, elektrisidad, mga gumagalaw na mga sasakyan, lahat ng ating mga ginagawa na pagmimintin ng ating bahay, sambahan, mga pangailangan ng inyong mga manggagawa, lahat po yan maminamahal. Hallelujah! Wala pong nagsusuporta sa atin kung hindi itong mga Kristiyanong mga matatapat na narito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng Nuevi maminamahal, ye are cursed with the curse you have robbed me. Tayo daw po'y sumpain at isusumpa pang muli. Twice po. Twice na sumpain ka at ikaw isusumpa pang muli. So ang ibig sabihin maminamahal, kinakailangan mawala ka sa sumpang ito. Sa paanong paraan mawala ka sa sumpang ito? Ang sabi ng banal na kasulatan sa pamamagitan ng iyong pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi at handog. So 10% na ikasampung bahagi plus 10% na handog, yan ang turo ng propeta ng Diyos upang ikaw, ang sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, so ye shall prosper. Ikaw ay maginhawa, ikaw ay mapagpalain. Sabi nga ng Deuteronomy, maminamahal, overtikan ka na masaganang pagpapala, matanggap mo lahat. Amen. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. At lahat ng hipuin ng iyong kamay, yan ay pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Magpaulan sa tamang panahon ang ating mahal na Panginoon. Hindi lamang ulang literal, kundi ulan ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nung araw, maminamahal, ang mga ating mga negosyante na dati-rati, sila lamang ay nagiging mga boy, taga-bigay ng mga pyesa ng sasakyan, pero nung sila'y magtapat, maminamahal, talagang Diyos, ang ating Diyos na pinagtatapatan ay tapat din sa atin. Sino mag-akala, maminamahal, na yung pong dati-rati na boy lamang, namimigay lamang ng mga pyesa, magkaroon, maminamahal, yung pong auto supply na kanyang pinagtatrabahuan, magiging sa kanya dahil sa pagtatapat. Alam niyo po kung bakit? Itong ating mahal na kapatid na ito, maminamahal, hallelujah, bago pa maglunsad ang ating minamahal kagalang-galang na pastor ng mga krusada, nagpapadala na po siya ng tsike. At ang sabi niya, pledge ko po ito, wala pa siyang hinahawakan. Boy lang siya, maminamahal.
Siya lamang ay nagtitinda sa isang auto supply. Pero pinagkatiwalaan ng amo. Talagang pinagkatiwalaan ng mahal na Panginoon at pinagpalang lubos. Yung isa ko pong ninong maminamahal, hallelujah, dati-rati, ang sabi niya, hallelujah, kitang-kita ko yung kanyang Ford pera na kapag nangangambyo siya, lumulusot po yung kanyang paa. At sinabi ng ating kagalang-galang na pastor, ating beloved Mama Dear, magtapat ka lamang kapatid, iahon ka sa kahirapan, iahon ka sa pagninegosyo mo, sa paghanap buhay mo. Sinunod nila ang pagtatapat na yan, maminamahal. At sinong mag-aakala na ngayon, maminamahal, andyan na sila nakatira sa may Forbes Park. Mayroon na silang mga paupahang mga apartment, mayroon na silang mga condominium, lumawak ang kanilang pagninegosyo, ang kanilang paghanap buhay. Dahil sumunod sila sa pangako ng ating mahal na Panginoon na kapag ikay tapat, ang sabi ng Galatia 6:9, huwag kang maging kuripot. Amen. Huwag kang manghimagod. Huwag kang maging kuripot, huwag kang manghimagod sa paggawa ng mabuti. Dahil sa kapanahunan, aani ka sa iyong pagtatapat. Alalahanin po natin sa 3:16 ng Malakay, mayroon pong Book of Remembrance na bawat sentimo na ating binibitawan. Maminamahal, hindi alam ng ating mga manggagawa, hindi alam ng ating beloved parents in the Lord ay yung ating ipinagkaloob. Pero ang Diyos alam na alam, bawat sentimo na yung pinibitawan. Sa iyong pagtatapat, doon ka susukatin. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya yung ating minamahal mga kapatid ngayon, maminamahal, ang sabi nila, hindi namin inaasahan yung aming tinatanggap ngayon. Bonus na lang. Bonus na lang. Bakit maminamahal? Hindi nila inaasam na sila ilagay sa pinakamataas sa larangan ng kanilang trabaho, sa kanilang mga pinapasukan, maminamahal. Hindi sila nag-aasam na sila'y aangat. Pero ang Diyos, ang sabi nga ng ating mahal na Panginoon, itataas ka ng Diyos. Ikaw ay nasa itaas lamang, hindi ka mapasa ilalim. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ikaw ay maging matapat sa pagbibigay mo ng iyong 10 bahagi at handog. So, ito maminamahal ay talagang proven na. Yung ating mga kapatiran dyan sa Metro Manila, mga basuriro at basurira, nakikisakay lamang sa pastoral house, ngayon maminamahal, pabalik-balik na lang sa London, pabalik-balik na lang sa Amerika, dahil sinunod nila ang pagbibigay ng may katapatan. Ang tanong, tayo ngayon na palagi nating naririnig ang paliwanag na ito, ginagawa na po ba natin? Umpisahan na po natin, maminamahal. Anytime, rapture will take place. May kaugnayan ng pagbibigay ng ating 10 bahagi at handog sa pagdagit ng mga banal. Sabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 pagpapala po yan. Pagpapalang pisikal, pagpapalang pinansyal, at pagpapalang espiritual. Ang pinakamahalaga po diyan ay yung pagpapalang espiritual. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Magmana ka ng buhay na walang hanggan. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Si Sakeo maminamahal, eager lang siyang makita ang mahal na Panginoon. Kaya nga, sa kanyang kapandakan, siya ay umakyat doon sa Singkamoro. At tempo namang dumaan doon ang ating mahal na Panginoon. Tumingaw lang ang ating mahal na Panginoon. Sabi niya, Sakeo, umuwi ka sa inyo dahil bibisitahin kita sa tahanan mo. Talagang walang kalatoy-latoy, bumaba si Sakeo. At pagdating doon, maminamahal, hindi siya pinangaralan katulad natin. Pinangaralan tayo ng maayos sa pagbibigay ng may katapatan. Si Sakeo hindi. Pagdating ng mahal na Panginoon sa loob ng kanyang tahanan, ang sabi ng mahal na Panginoon, ang sabi ni Sakeo, mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan, ibigay ko sa mga duka. At kung ako'y nandaya sa aking paniningil dahil maniningil ng buwis, si Sakeo, ang sabi niya, 4 times ibabalik ko, mahal na Panginoon. Anong sinagot ng ating mahal na Panginoon? Ngayon din mismo sa araw na ito, ang kaligtasan ay dumating sa pamamahay na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, maminamahal, may kaligtasan, may katiyakan, at totoo, maminamahal, ang pagbibigay, may katiyakan sa ating mga kaligtasan. Kung hanggang ngayon, hindi ka pa nakikinig at hindi mo pa ginagawa ito, panahon na, maminamahal. Dahil sinabi ng 2:13 ng Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinagpapala at magmana ng langit, kung hindi yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Sa bawat 1,000 na tinatanggap mo, yung 200 yan, pag-aari ng mahal na Panginoon. Yan ang tawag na tithes and offering. Sa bawat 10,000, mayroon kang 20,000.
o 2,000. Sa bawat 100, mayroon kang 20,000. Huwag kang mag-aalinlangan. Huwag kang manghinayang doon sa 20%. Alam niyo po, yung 20%, sabi ng ating kagalang-galang na pastor, yan ay sa mga baguhan lamang. Ibig sabihin, kaliligtas lamang. Kung ikay matagal na na Kristiyano, hindi ka na natili doon sa 20% giving. Inaakyat mo na ang iyong pagbibigay. Nasa 25, 30% na, 40%, 50%. Alalahanin natin ang example, si Colgate, si William Colgate, binaliktad. 80% ang ginawa sa pagbibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya pinagpala ang Colgate. Kahit ano pang toothpaste sa buong mundo ang kakalaban, Colgate pa rin ang nananalo. Ganon din sa atin. Kahit anong mangyari sa ating mundong ginagalawan, dahil ikay naging matapat, pagtunog ng trumpeta, sasalubong ka sa ating mahal na Panginoon, magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Narito po ang ating beloved elder, Brother Rumi Benitez, upang ipag-pray na po yung ating pagkaloob. Alam ko naintindihan na po nating lubos yan, maminamahal. Nire-remind ko lamang po kayo. Praise the Lord. Glory to our Lord Jesus. God bless you po, minamahal. Pagpalain ko ng ilubos ng ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon. At inanyayahan ko po muli ang ating mga ating beloved children's choir. Nasa na po kayo, kinakailangan makukita ko kayo dito sa harapan para sama-sama tayong makinig na ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. At hiniling ko po tayong lahat ay tumayo
Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po nating beloved preacher sa araw na ito, ating beloved Elder Brother Joven Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating maraming praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan, ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan at taglip namin sa oras at buhay na bumula sa iyo. Sapagkat binibigay mo sa amin, kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo, mga Panginoon. At sa iyong pag-aaral mga salita, mga Panginoon, bang po lahat may kami kapatawaran sa bukay mo sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ba sa Panginoon? Huwag mo na matignan naman ikaw pagkasala ko na puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon. At sa iyong pagkasala lang sa amin, sa tapat ng mga lingkod sa kanay, wala magawa. Basahan lamang, alika po lamang sa harapan, huwag gamitin mo daling pagpapalang espiritual sa aming mga kapatid sa dako ito. Pagpalain mo kami lahat at aming sinasaway. Lahat ng demonyo ng hadlang, come to cast out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo na po'y makaupo mga minamahal at ating mga pag-aralan ang salita ng Diyos. Kung iba po lahat sa kamindulutan ng ating pong beloved preacher, ako po bati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain natin mga Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito pinanguna po natin pang ginigalang minamalibang listan, Tibulod Josuel de Estrada Almeida, sa ating pong buong pamilya. And of course, we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Josuel de Estrada Almeida, sa kanyang pong pamilya. And we cherish the blessed members and teachings of our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dapat ganyan mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy ang ating gagawing pagpupuri. Amen. Alam ko, ang ilan ay on fasting. Ang ilan ay talagang nandoon. Talagang they're doing their best. Amen. Just to make our praises, yung ating mga worship natin makarating sa ating mahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos dahil dyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kunin po natin ang ating po mga Biblia, ang ating po mga bandal na kasulatan, ating notebook, ballpen, at ating pong itala yung ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Dito sa Kalatang Juan, ang kabanata 14, talata ay 18 hanggang 19. Sa Tagalog muna and then sa English. Okay lang, Tagalog ang basahin tapos i-plus na lang ang English. Okay lang yan. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po ay 14 at ang talata po ay 18 hanggang 19. Ito po sinasabi, hindi ko kayo iiwang mag-isa, ako'y paririto sa inyo. Kaunti pang panahon at hindi na ako makikita ng sanlibutan. Ngunit inyong makikita ako sapagkat ako'y nabubuhay ay mga bubuhay rin naman kayo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Amen. Sabi sa English mga minamahal, I will not leave you comfortless. I will come to you yet a little while, and the world seeth me no more. But ye see me, because I live, ye shall live also. Ating pamagatan na ating pag-aaral ng mga minamahal, bid farewell. Pag sinabing bid farewell, mga minamahal, ito'y kumbaga sa kuha na pagpapaalam, hindi lang maiksi, kundi sa mahabang panahon. Amen? Amen. At yan po mga minamahal, sa totoo lang mga minamahal, before I start, with the permission of our beloved preacher, I would like to convey our deep sympathy and condolences to the whole JMCIM brethren.
especially to the beloved family and relatives of our beloved Pastor Will Estrada. Maaaring ang ilan, they're trying their best iwasan ang pag-usapan ang pag-yaon ng ating mga pastor. Maaaring gusto natin kasi maging masaya yung ating gagawing pagpupuri ngayon. Ang ilan, mga minamahal, baguan, di nila alam, baka di nila maintindihan. Ang ilan, nagnanais natin maging pagpapala sa bawat isa. But a day after this day, or maybe 2 days, 3 days after this day, malalaman at malalaman din natin lahat ito. Amen. Pero sabi niyan, mga minamahal, maaaring ang ilan ay sa totoo lang, nahihirapan magbigay grabing papuri dahil sa kabigatan ng ating mga puso. Pero alam na natin ito na mangyayari lahat tayo, di ba? Amen? And for me, it's a challenge for me really. Sabi ko sa Manapan nung kagabi, Panginoon, paano ko ililift up ang espiritu ng aking mga kapatid kung ako mismo nalulungkot? And the Lord said to me, kung titignan niyo yung talatang ating nabasa, remember, the world will not see me, but it's just for a while. Hindi niyo ako makikita yung masama, amen? Pero sandali lang naman Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi diyan, mga minamahal, I know it is challenge really for each and every one. Pero sabi diyan, all will reach this point bidding farewell. Lahat tayo. It's just a matter of time. It's just a matter of doing or finishing our assignment in this world. May kanya-kanya tayong rason kung bakit tinawag tayo ng mahal na Panginoon. May assignment tayo. Amen. Hindi ka tinawag para umupo lang diyan. Hindi ka tinawag para manahimik lang diyan. We have our assignments. At kapag natapos natin ang ating assignments, ang sabi ng mahal na Panginoon, come. Kaya sabi naman, kakabasa tayo, ikinagagalak ng Diyos ang ating mabalik doon sa kanyang piling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Life of a Christian must continue. Amen? Sabi niyan, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, He will not leave us not ready. Ang mga pastor, inihanda niya tayo. Lahat tayo, mga minamahal. Amen. Bawat isa, bawat bagay na mangyayari, God is preparing His caretakers to guide the flock. Inihahanda ang bawat isa, mga minamahal. Para na sa ganun, nung una, beloved son pastor. Amen. Sometimes, nalungkot tayo, pero tumayo tayo at muling naglingkod na may kainitan sa mahal na Panginoon. Amen? Amen! So, ibig sabihin, mga minamahal, ang kalungkutang meron tayo, just pansamantala lang yan. Acceptable yan. Sapagkat nawalan tayo ng mahal sa buhay. Nawalan tayo ng mahal na pastor. Amen? Nawalan tayo ng kakalinga sa atin. Nawalan tayo ng mapagsasabihan natin, thank you, beloved pastor. Dati natin walang pag-asa, kinuruan mo ko ngayon, nagkaroon pag-asa. Gumaling ang aking karamdaman sa iyong unang panalangin. Dumating ang mga katugunan sa aking mga panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi ng Joshua, kindly, aklat ng Joshua, ang kabanatay 1, talatay 1 hanggang 2. Kindly. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Joshua, ang kapitulo po ay 1, ang talata po ay 1 hanggang 2. Nangyari ng pagkamatay ni Moses na lingkod ng Panginoon, na ang Panginoon ay nagsalita kay Josue na nagsabi
na nagsalita kay Josue na anak ni Nun na tagapangasiwa ni Moses na sinasabi, si Moses na aking lingkod ay patay na. Ngayon nga'y tumindig ka, tumawid ka ng hordang ito, ikaw at ang buong bayang ito, hanggang sa lupain na aking ibinigay sa kanila sa makatuwid bagay sa mga anak ni Israel. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Inihahanda ng Diyos ang kaniyang mga manggagawa, ang kaniyang mga caretakers. Amen? Amen? That time, nung si Moses, mga minamahal, ay talagang, paano talagang inihanda ng mahal na Panginoon si Joshua. May nakaredy parati yan. Amen? Nung time ni Moses, nandyan si Joshua na humalili. Nung time ni King Saul, nandyan si David na humalili. Nung time ng mahal na Panginoong Isus, nandyan ang mga apostoles. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung time ng mahal na pastor, nandyan ang beloved children. Nandyan ang ating mga support ng ating mga beloved workers. Nandyan ang support ng ating mga beloved ordained preacher, beloved helps. Nandyan ang support ng beloved choir, the Jesus Miracle Crusade International Ministry, Jesus Finest Generation Choir, Adults Choir, Youth Choir, Singles Choir, Children's Choir, mga matured Christian. Inihanda tayong lahat ng mahal na Panginoon para sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang alam ko, ang ilan talagang grabing malungkot sa araw na ito. Amen? Dahil nasanay kasi tayo na kasama natin ang mga pastor. Kasama natin beloved assistant pastor. Nung nawala kasi ang beloved assistant pastor, and then now, wala pastor. So parang down na down. Pero sabi niya mga minama, nalulungkot tayo dahil takot tayo. Sometimes we ask, kaya natin kung wala mga pastor. Hello. Attention. Sa lahat ng mga Joshua ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa lahat ng mga David ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa lahat ng apostoles na nasa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat ng binanggit ko kanina. To everyone. Sabi ni Apostle Paul, sabi ng beloved pastor, siya po, mga minamahal, nag-iwan ng isang farewell letter for all of us. Kindly basahin natin Philippians chapter 2, verses 12 up to 16. Dito po sa aklat po ng Pilipos, sa Kabanata 2, talatay 12 hanggang 16, kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanasa at sa paggawa, ayon sa kanyang mabuting kalooban. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong at pagtatalo, upang kayo maging walang sala at walang malay, mga anak ng Diyos na walang dungis sa gitna ng isang lahing liko at masama, na sa gitna nila'y lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanglibutan, na nagpapahayag ng salita ng kabuhayan, upang may ipagkapuri ako sa kaarawan ni Kristo, na hindi ako tumakbo ng walang kabuluhan, ni nagpagalman ng walang kabuluhan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng pinagkatiwalaan ng mahal na pastor, sa bawat dako, mga minamahal na may mga banal na gawain, bigyan natin ng palakpak na malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen! To our beloved workers, our beloved ordained preachers, our helps, elders of the church, every Christian, every Jesus Finest Generation Choir, lahat mga choir natin, mga minamahal, ang mensahe ng mahal na Panginoon, una, sa verse 12, magpatuloy kayo. Amen? Amen? The way you obeyed while
He, our pastor, is with us as Christian, the more that we, as Christian, should work out for our own salvation. Magpatuloy. Amen? Inihanda na tayo dyan eh. Alam na natin kung paano pangalagaan ang newcomer. Paano ipamalakaya ang salita ng Diyos. Amen? Tinuruan na tayo kung paano magpuri. Tinuruan na tayo kung paano magsagawa ng banal na gawain. Tinuruan na tayo ng paano magbigay, sumuporta sa banal na gawain. Itinuro na sa atin, mamuhay na may kabanalan at kung paano may Kristiyano. Naging dahilan kung bakit ang karamdaman mo gumaling. Ang iyong mga problema na lutas. Binago ang buhay mo, dati napakasama. Ngayon, binago ka ng todo ng ating mahal na Panginoon. Patunay yan na ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ang aral na itinuro sa atin, ang preparasyon na ginawa sa atin, ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. John chapter 13, verse 7. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ang San Juan ng Kabanata 13 at ang talata 7, ito pong sinasabi, sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, ang ginagawa ko'y hindi mo nalalaman ngayon. Datapwat maunawaan mo pagkatapos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi natin alam, mga minamahal noon, bakit kaya pinipilit kang magpuri? Kasi darating ang araw na di mo na sila makakasama sa pagpupuri. Amen? Amen. Bakit ka pinipilit, mga minamahal, na makinig pagdating sa pag-aaral ng salita ng Diyos? Kasi darating ang araw, di mo na sila maririnig mangaral. Bakit ka pinipilit? O kaya bakit ka nire-rebuke? Sinasaktan na damdamin mo kung minsan. Kasi darating ang araw, di ka na nila mapapatnubayan. Bakit ka na-chastise o pinapaalalahan? Kasi gusto nilang siguraduhin na kahit wala na sila, iiwanan kang matatag at nagpapatuloy sa iyong paglilingkod. That is the reason, mga minamahal. Hindi natin maunawaan noon. Why our beloved pastor is very bold pagdating sa pag-aaral ng katotohanan. Pangangaral ng katotohanan. This is the day for us to be reminded of those things. To all the Joshuas and Davids of Jesus Miracle Crusade International Ministry, gumising ka na. Gumalaw ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sa verse 13, ang sabi niyan, God is working in us to do His will. Amen. Amen. Sabi niya, beloved brethren, do not ever think na kaya mong mag-isa. Get connected. Huh? Amen? Huwag kang mawala sa banal na gawain. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo pwede mag-isa yan, sa bahay ka lang. Dumalo ka ng dumalo. Kung sabi ng mahal na pastor, 3 times a week talo ka, para sigurado. Do it! Amen. Sapagkat paghahanda yan na ginawa ng mahal na pastor para sa ating lahat. Ginawa yan para tayo po, mga minamahal, makapagpatuloy sa ating lakbayin tungo sa ating kanya-kanyang kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklat ng Hebro, Kabanata 10, talata 25, para sa kapakanan ng ating po, mga minamahal na mga bisita. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 10, ang talata po ay 25, ganito po sinasabi, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba,
kundi mga garalan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na malapit na ang araw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng nakarinig na ng talatang ito, sumigaw ng praise the Lord. Ito yon ang paghahanda na ginagawa sa atin, mga minamahal. Sinasabihan tayo noon pa, huwag kang magpabaya sa banal na gawain. Get connected. Dahil sa banal na gawain, mararamdaman mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Dahil sa banal na gawain, kung sabay mo nahirapan ka magpuri, inaantok ka kagad, dito, grabe dahil meron kang katabi kaliwat kanan na nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kanina, grabing pagkilos ng banal na presensya ng Diyos. Amen? Amen. Nangungusap ang mahal na Panginoon sa bawat isa. Some of us, glory to God, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Bakit? Nangungusap ang Diyos. Habang nagpupuri, habang nararamdaman natin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, nagsasabi siya, maglingkod ka. Amen. Sapagkat bawat isa ay mahalaga sa ating mahal na Panginoon. Third, verse 14 and 15. Atin munang basahin muli ito, mga minamahal, doon sa ating nabasa kanina. Amen. Sa aklat ng Philippians chapter 2, verses 14 and 15. Kindly. Aklat po ng Pilipo sa Kabanata 2, sa talata po ay 14 hanggang 15. 14 hanggang 15. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong at pagtatalo, upang kayo maging walang sala at walang malay, mga anak ng Diyos na walang dungis sa gitna ng isang lahing liko at masama, na sa gitna nila'y lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanglibutan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang sabi diyan, the third thing na dapat nalaman ng sulat na yan, mga minamahal, the farewell letter. Ang sabi diyan, hold on unto the lessons shared. Panghawakan mo ang napag-aaralan mong salita na mahal na Panginoon. Ipinangaral ng mga pastor. Huwag kang kakaliwa, huwag kang kakanan. Amen? Amen? So kapag may nagsabi sa'yo, punta na tayo doon, may grocery, huwag kang pumunta. Sapagkat mas mahalaga ang kaligtasan kaysa sa grocery. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag may nagsabi sa'yo, huwag ka na magpuri, nakakapagod yan, dito ka na lang, matpariwalay naman tayo. Hindi mo susundin yan. Bakit? Sapagkat mas mahalaga madama mong banal na presensya ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. At daming gagawin ng kaaway para ikaw ay i-distract sa aral na natutunan natin sa mahal na pastor. Pero ang sinasabi ng laman ng sulat, huwag kang lalayo sa mga pangangaral ng mahal na pastor. Lahat ng gustong mag-amen sa bagay na yan, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong ibig sabihin yan? We should show our state of stability. Dapat stable ka sa pagiging Kristiyano. Okay, malungkot ka, okay. 1, 2, 3, 4, 5 days, 1 month, 2 months, 3 months, okay. Pero unti-unti mong maging stable ka dapat sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Hindi dapat maapektuhan ang palakpak mo sa Diyos. Hindi dapat maapektuhan ang paglilingkod mo sa Diyos. Hindi dapat maapektuhan ang pagpupuri mo sa mahal na Panginoon. Hindi dapat maapektuhan, mga minamahal, ang pagtakbo mo ayon at patungo doon sa iyong kaligtasan. Sapat ang sabi ng talata, mga minamahal, we should hold on unto the lessons that were shared to us. Ating basahin, unang Korinto, Kabanatay 1, talatay 11 hanggang 13. Kindly. 1 Corinthians chapter 1, verses 11 up to 13. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, sa Kabanatay 1, sa talata po ay 11 hanggang 13. Amen. Ito pong nakasulat. Sapagkat ipinatalasta sa akin tungkol sa inyo, mga kapatid ko,
na mga kasangbahay ni Chloe na sa inyo'y may mga pagtalo-talo. Ibig ko ngang sabihin ito na ang bawat isa sa inyo ay nagsasabi, ako'y kay Pablo at ako'y kay Apolos at ako'y kay Cephas at ako'y kay Kristo. Nabahagi baga si Kristo? Ipinako baga sa krus si Pablo dahil sa inyo? O binautismuhan baga kayo sa pangalan ni Pablo? Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sabi dun sa Ephesians chapter 2, sabi diyan, we should do things without murmuring or disputing. Pag sinabing murmuring, mga minamahal, amen? Kanina, ako nang linis ng CR. Amen? Ako nang gawa ng gawa. Hindi na daw ganun, mga minamahal. Alam nyo, pag alis ng mahal na pastor, darating dyan ng mga pasikatan ba? Ang mga Kristiyano magpapasikatan yan. Ako magaling, siya magaling, mas magaling ako dyan. Amen? Amen. We are not competing against each others. We are competing against the standard of God. Kailangan lang tayo makaabot sa standard ng Diyos. Magtulungan tayo para makaabot sa standard ng mahal na Panginoon. Para sa ganun lang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat daw ang gagawin natin paglilingkod without dispute. Amen. Amen. Darating ang panahon na tayo po mga minamahal mag-isip na tayo maaring magpasikatan ng bawat isa. Up! San Carlos ako. Up! Sa Manasiki ako. Up! Dagupan ako. Up! Sa La Union ako. Up! Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, hindi ang Manasiki, hindi ang San Carlos, hindi ang La Union, hindi doon nakabase ang ating kaligtasan. Sino ba napako sa krus? Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo, Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay sa ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aalisin dyan ang disputing. Isatantabi na lang ano man ang mga bagay na masasabing magkakabahagi ang Iglesia ng Diyos. Dapat nagkakaisa ang mga anak ng Diyos tungo sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mga minamahal, tayong lahat ay kay Kristo. Dapat ang sakit ng kalingkingan, dapat sakit ng buong katawan. Kapag nalungkot ang kapatid natin from Lupao, from San Jose, Nueva Ecija, from Central Church, from Baguio, pag nalungkot sila, tayong mga magkakapatid, nalulungkot din tayo. Bakit? Sakit ng kalingkingan, sakit ng buong katawan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kapag nagtagumpay ang krusada ng La Union o anumang saang outreaches meron ng Jesus Miracle Crusade, dapat lahat tayo nagtatagumpay. Amen? Because we are one Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ayaw ng mahal na pastor, nagkakanya-kanya ang mga anak niya. Gusto niya, iisa ang pinapupurihan, iisa ang itinataas, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Yan ang dahilan kung bakit ang sabi ng talatang 13 hanggang 14 hanggang 15, sabi diyan, in that case, kapag ginawa natin yan, we become blameless and harmless, without rebuke in the midst of this crooked and perverse nation. Hindi tayo mapupulaan sa pagmamahala ng mga Kristiyano. Amen? Di ba ang gusto natin iisa, magligtas ng kaluluwa? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang assignment mo. Yan ang assignment ko. Amen? Dapat nagkakaisa at nagmamahala ng mga anak ng Diyos. Sapagkat yan ang gusto ng ating mahal na pastor. Amen? Amen?
Nakita niyo mga beloved children, pag nagsasabi sila, yung sabi nila talaga, even our preachers meeting, hindi pinag-uusapan kung talagang malasiki, o kung saan dagupan, o kaya saan magagapas. Basta importante, ang dinadaluan mo, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palapakan po natin ang ating malapayo. Bakit? Iisa yan. Amen. At yan ang aral na dapat natin huwag kalimutan. Nandiyan ang mga anak ng ating beloved pastor. Gagabayan tayo. Nandiyan ang mga beloved ordained preachers, elders, brethren, masasabing mga matured Christian, choir members, magsasama-sama dapat tayo sa isang layunin. Ang lahat tayo, mga minamahal, lahat ng masalubong natin, lahat kay Kristiyano at hindi pa Kristiyano, mga minamahal, lahat ng ating makausap, makarating sa standard na mahal na Panginoon at magmana ng buhay na walang hanggan. Pumalagpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi na, let us shine out. Kita niyo yung word na yun, mga minamahal. Balikan nga natin muli ang talatang yun. Philippians chapter 2, verses 14 and 15. Kindly. Tingnan niyo yung mga minamahal. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. From the book of Philippians chapter 2, verses 14 and 15. Filipos 2, 14 hanggang 15. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong at pagtatalo, upang kayo maging walang sala at walang malay, mga anak ng Diyos na walang dungis sa gitna ng isang lahing liko at masama, na sa gitna nila'y lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanglibutan. Amen. Liliwanag kang tulad sa mga ilaw sa sanglibutan. Shine out as light of the world. Hindi po pwedeng uupo ka lang dyan. Amen. Sa mga pinagkatiwalaan ng ating mga pastor, binigyan tayo ng assignment. May kanya-kanya tayo. May meron mga choir, may mga elder, may mga workers, may preachers, may all the preachers. Amen. Maswerte tayo. Isa sa beloved preacher nandito sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Iilang na lang yan, mga minamahal. Kumbaga, endangered species yan. Kaya maswerte tayo dahil kasama natin. Pinapangalagaan tayo, mga minamahal, spiritually through the guidance, syempre, ng ating beloved pastor. Beloved children, ating beloved pastor. Amen? Amen. Yung sabi na, pag sinabing shine out, hindi po pwedeng nahimik ka lang sa gilid. Hindi pwedeng ako lang. Ang importante, bala ka sa sarili mo. Kasi work out your own salvation eh. Hindi akong pakialam sa iyo. Hindi ka niligtas ng Diyos para ikaw lang ang maligtas. Sabi ng Biblia, go ye unto the whole world and spread good news up to the uttermost part of the world. So ibig sabihin, meron kang isi-share. Ang natanggap mo ng libre, ipapamahagi mo ng libre. So hindi po pwedeng manahimik ka lang. Yung cancer na pinagaling sa iyo ng mahal na Panginoon, hindi mo kailangan, hindi kwento yan. Kailangan mong ikwento. Hindi para ikaw ay maging sikat, kundi para malaman ng tao na ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos na nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinabing shine out, mga minamahal, pagkatandaan natin, we do not just talk about the number of baptized. But among those number of baptized, ilan ang nagpatuloy maglingkod? So hindi lang ito pinag-uusapan sa dami ng krusada, kundi sa pangangalaga ng bawat Joshua, bawat David, bawat apostoles, bawat choir, bawat elder, bawat preacher or preacher sa mga kaluluwang tumanggap ng bautismo. Remember the work of Moses nung sila'y lumabas galing sa Egypto? Ang trabaho ni Moses, mga minamahal, is not to lead the Israelites going to Canaan. Hindi para pangunahan ng mga Israelita papunta sa Canaan. Di yun ang trabaho talaga ni Moses. Dahil si Moses hindi rin niya alam ang daan patungo doon sa Canaan.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen! Anong trabaho ni Moses? Sisiguraduhin niya na sa bawat araw, ang isang taong Israelita na gusto nang bumalik doon sa Egypto, kakausapin niya, mas maganda doon sa Kanaan na ipinangako ng Diyos. Lakad tayo kapatid, abante. Huwag kang aatras. Tutuloy-tuloy tayo hanggang sa maabot natin matanggap ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Iyon ang trabaho ni Moses. Amen. Araw-araw ipaalala niya ano ang kapangyarihan ng Diyos. Tingnan niyo, sa gabi, nandun ang mga mababangis na hayop. Hindi natin alam ang daan pupunta natin. Mayroong pillar of fire para tayo pag-ingatan ng mahal na Panginoon. Sinong gagawa nun? Hindi yun magawa ng sino man. Diyos lang ang makagagawa ng apoy na yan. Sa umaga, mainit sa disyerto. Naglalakad sila. Ang trabaho ni Moses, sasabihin niya, see? Mayroon tayong clouds. Mayroon tayong mga alapa, yung mga ulap, para hindi tayo mainitan. Tingnan niyo kung gaano tayo kamahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Iyon ang trabaho ni Moses. Iyon ang trabaho ni Joshua. Iyon ang trabaho ng mga apostoles. Iyon ang iniiwan sa atin na tinuro sa atin ng mahal na pastor. Sabihin sa lahat ang kapangyarihan ng Diyos kung paano ipadama ang kanyang pagmamahal sa lahat ng tao kinapal. That's your job. Hindi pwedeng manahimik ka lang. Hindi pwedeng dito lang. Abutin mo ang kaya mong abutin. Hindi pinag-uusapan kung ilang dami yan. Basta't ang sabi ng mahal na Panginoon, umawit ka lang ng umawit. Maririnig yan ng mga taong tinawag ng Diyos. At sila'y magpupuri sa mahal na Panginoon. Mangaral ka ng mangaral. At maririnig yan ng mga taong tinawag ng Diyos. Lalapit sila sa mahal na Panginoon. Amen? Because it is not because of us while people come to worship the Lord, come to serve the Lord. It is not because of us. It is not because of us. It is because of God. See? God is working in us. Nalulungkot ka kanina? Pero nung madamo mo ang banal na presensya ng Diyos, ang gaan ng pakiramdam mo ngayon. Amen? Lungkot na lungkot ka kanina. Talaga nga, andun. Ang bigat-bigat ng kamay mo. Pero nung pinadama sa iyo ang banal na presensya ng Diyos, grabe yung pag-comfort ng Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon, I will not leave you comfortless. Hindi ko kayo iiwanan na walang mang-aaliw sa inyo. Amen? Hindi niyo ako makikita, sabi niya, just for a while. Pero, sa kunting panahon, magkakasama-sama tayong muli. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. How to think and shout, we should shine out. Paano? Stop thinking of yourself and forgetting your brethren on. Huwag kang mag-isip, sarili mo lang. Pag nakita mong kapatid mo nalulupay-pay, Brad, normal lang yan. Nalulungkot, okay lang yan. Nalupay-pagan, okay lang yan. Pero kapag nanatili ka dyan, hindi na yun normal. Amen? Dapat tatayo ka. Anong gagawin mo? Fasting ka, Brad, para uminit ka. Maglingkod ka. Kumuha ka ng ministeryo mo kung anong tawag sa mahal na Panginoon. Magpagamit ka uli. Gamitin ka ng Diyos kung saan mang ministeryo. At do it heartily. Buong puso. At sabay-sabay natin tanggapin ang regalo ng mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Like Moses, be in the front line in reminding our people what God has done in their lives. Be at the forefront
manguna ka. Huwag kang sa likod lang. Amen? Amen? Sige lang. Kayo kasi mga worker eh. Kayo mga preacher eh. Kayong elder eh. Kayong choir eh. Hindi pwede. If there is a need really for you to go to the front at sabihin mo kung anong ginawa ng Diyos sa iyong buhay, hindi ka naman kinakailangan mag-diskurso doon eh. Ikwento mo lang ang kapangyarihan ng Diyos na ginawa sa iyo ng mahal na Panginoon. Sa pagkukwento mo, hindi dapat ikaw ang bida. Ang bida ay ang Diyos na nagpala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Darating ang araw, mga kapatid, sasabihin ng pinagkwentuhan mo at pagpawis na pawis ka, ang dami mong bersikulo, dahil simpre matagal ka na at talagang grabe ka, on fire ka. Sasabihin ng kausap mo, okay, saka na lang, pag may time, huwag kang mawala ng pag-asa. Amen? Huwag kang malungkot. Ang importante, ginawa mo ang trabaho mo. Amen? Hindi ka natahimik. Amen? Diretso lang. Sapagkat ang kung papaano anihin lahat na may tinanim mo, hindi ikaw, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Lahat ng pinagpala ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Third, sabi diyan, be firm like Joshua. Basahin natin last verse. Joshua chapter 24 verse 15. Beloved instrumentalist, please. Dito po sa class ni Josue, ang kabanata po ay 24 at ang talata po ay 15, ito pong sinasabi, at kung inaakala ninyong masama na maglingkod sa Panginoon, ay piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran, kung ang mga Diyos ng inyong mga magulang na pinaglingkuran sa dakuroon ng ilog o ang Diyos ng mga Amoreo na ang lupain nila ay inyong tinatahanan. Ngunit saga ng akin at ng aking sambayan ay maglilingkod kami sa Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Be firm! Amen! Dapat firm ang paglilingkod mo sa Diyos. Titignan niyo ba talata mga minamahal, kindly sa English? Joshua 24 verse 15. Ang sabi ng talata mga minamahal, and if it seem evil unto you to serve the Lord, sa lahat ng sinyiran mo, sa lahat ng mga pinakitaan mo na maganda, dahil nais na mahal na Panginoon, ipakita mo ang ilaw. And still, they choose to worship, they choose to serve other gods na mayroon sila. Amen? Ang sinasabi ng mahal ni Joshua, sabi niyan, but as for me and my house, we will serve the Lord. Amen! Ayaw mo makinig, brother? Walang problema. Makikinig ako. Amen? Ayaw mong tumalo, brother? Sister? Ayaw mo? Okay. Dadalo ako. Ayaw mo magpuri? Brother, sister? Ayos! Magpupuri ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinabing firm, we are not affected by what other people are doing. We are firm because we know, alam natin na ang ating ginagawa, yung ating ginagawang paglilingkod, ito ay kalooban ng Diyos nating iniibig. Ito ang itinuro ng mahal na pastor. Ito ang natutunan natin. Ito ang dapat nating ginagawa. So kung ang mga tao mang kausap natin ayaw nilang sumama, no worries. Sabi ni Joshua, kung sa isip niyo maglingkod sa mahal na Panginoon, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay hindi maganda, pangit, para kaming baliw, no worries. As for me and my house, we will serve the Lord. Palakpakan po natin ang malakas. Di ba na Panginoon? Everybody shall praise the Lord. Ang matindi, itong verse 16. Basahan nga natin ulit ito para lang bago tayo mag-close. Dito sa Philippians chapter 2, verse 16. Tingnan niyo mga minamahal ang sinasabi. Bakit kaya ang mahal na pastor hindi napagod
mangaral ng salita ng Diyos. Umulan, umaraw. Pudpud ang kanyang sapatos. Amen? Punit-punit ang barong. May pangaral lang ang salita ng Diyos, hindi tumitigil. Nanganak ang malabatas ng pastor, bumubulot ng mga pakwan para na mainom na bilabatas ng pastor, mabuhay ang kanyang mag-iina. Grabe! Bakit kaya? Amen? Bakit kaya maski na pasaway ang ilang mga pinangasiwa, mga manggagawa, patuloy pa rin nagmamahal ang malapastor? Bakit kaya ang ilang mga choir, ang ilang mga masasabi nating helps, despite all the learnings, ang mga pastor, parating sinasabi, God loves you. Palagpagan mo natin ang ating walapay, no? Amen? Pakibasa mga kapatid, aklat ng Philippians chapter 2, verse 16. Ang sulat niya po sa Pablo sa mga taga-Pilipos, ang kabanata po ay 2, at ang talata po ay 16, ito pong sinasabi, na nagpapahayag ng salita ng kabuhayan upang maipagkapuri ako sa kaarawan ni Kristo, na hindi ako tumakbo ng walang kabuluhan, ni nagpagalman ng walang kabuluhan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, ang sabi diyan, mga minamahal, kindly, holding forth the word of life. That I, sabi ni Apostol Pablo, amen, may rejoice in the day of Christ. Mayroong reunion ang mga anak ng Diyos doon sa kalangitan. Whether we like it or not. Dadagitin ng Diyos ang kanyang mga anak na mga maiinit, hindi napapagod, despite sa problemang napakalaki, hindi tumitigil maglingkod sa mahal na Panginoon. Pagtunog ng pakakak, inatuwing ko ba na ay, dadagitin tayo ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, sa Panginoon tayo. Amen? Yun ang tinatawag na reunion. In that day, makikita natin doon ang mahal na pastor. Amen? Makikita natin doon ang beloved assistant pastor. Makikita natin ang mga Kristiyanong nagtagumpay despite all the trials in their lives, hindi binatawan ang kanilang pananampalataya. Sa pagsalubong natin sa mahal na pastor, sasabihin niya, okay mga anak, choir, Jesus Finest Generation Choir ka, Adults Choir, Single, Youth Choir, Children's Choir, worker ka, ordained preacher ka, elder ka, leader ka ng mga sa church, ordinary Christian, pero hindi ka natakot sabihin ang tungkol kay Kristo, titipunin tayo at ihaharap tayo sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ito lang ang nakayanan ko. Ang tanong, parte ka kaya doon sa titipunin doon na ihandog ng mahal na pastor sa mahal na Panginoon? We don't know what is tomorrow. But as we read the letter, farewell letter from the apostles of God, aralin mo to. Huwag mong bibitawan. Siguradong kasama ka doon sa piling ng mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing. Isa ng mga minamahal. I love you, Lord, for your mercy
been held in your hand. From the moment that I wake up until the day I end, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so with every breath praise the Lord, praise the Lord. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing. Sing unto the Lord from the bottom of your hearts. I love your voice. You have led me through the fire, into the darkness. You were close. I have known you as a father. I've known you as a friend. Jesus the Lord. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. For all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Let this be our personal prayer. Hallelujah. Mahal na Panginoon, salamat sa pagpapahirap mo sa amin sa mahal na pastor. Let that be our soul prayer today. Maging yan lang ang panalangin natin sa araw na ito. Salamat! And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able,
have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing. Bisa ng pamamahal, bisa ng palating awudan ng Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Sa ating pumaminaman ng mga bisita, ating mga beloved viewers, newcomers, ang salita na inyong napakinggan, hindi lang yan para sa mga datihan, kundi kayong lahat, sa ating lahat. Bear in mind, lahat tayo darating sa tinatawag na kamatayan. Kundi tayo abutan ng rapture, mga minamahal, mauna tayo. Lahat tayo dyan. Ang tanong, pagpikit mo dito sa lupa, dalawa lang ang pwede mong puntahan. Kung ikaw ay naglingkod sa Diyos, tinanggap mo si Jesus sa araw na ito, at naglingkod ka ng tuluyan, ang sabi ng talata, mapupunta ka sa piling ng mahal na Panginoon. Makikita mo ang mahal na pastor doon. Makikita natin ang beloved assistant pastor doon. Kasama natin doon ang mahal na Panginoon Jesus. Pero, despite all these words of God, nagmatigas ka, ayaw mo sumunod, sarili mo na susunod. Ang sabi ng talata, totoo ang impyerno. Walang purgatorio. It's either heaven or hell. So pumili ka ngayon. Sa mga gusto ng langit, makamit ang pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Sa mga ayaw, panalangin namin, buksan ang iyong kalooban na mahal na Panginoon. At isang araw, bago hindi pa huli na lahat, makapaglingkod din kayo at makatanggap sa mahal na Panginoon. Sumunod kayo mga kapatid, sa lahat ng aking sasabihin, 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Gawin mo lang ang kanyang banal kalooban. At ang pangalawa ay ang pagsisisi. Lahat ng tao ay nagkasala, walang taong walang kasalanan. Daily, every moment, every second kung maaari, humingi ka ng kapatawaran sa Diyos. Dahil ang Diyos ay Diyos na mapagpatawan. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Ang ginawa ng ilan nating mga kapatid, tumanggap kanina. Ang sabi ng Acts 2:38, sabi diyan, mga minamahal, magpabautismo ka sa pangalan ni Jesus at tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo, mapapatawad ang iyong kasalanan. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Yung nanginginig, umiiyak, grabe kagalakan, gumagaling ang karamdaman. Yan ang bautismo sa tubig sa pangalan, bautismo sa Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, mga minamahal, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Hindi ito paglipat ng relihiyon, kundi pagkipagrelasyon sa mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po, dakilang Diyos ang mga banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapinis na ito yung mga anak, tumanggap
sa iyo upang anumang dahilan ng kanilang pagtanggap. Ikaw ang tumugon sa mga kaparaanan. Tugunan ang kanilang mga panalangin, pagaling karamdaman, ayusin problema. Lutasin lahat ng anumang sulurin meron sila. Patawarin sila sa mandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Wildestrada Ameda, beloved pastor, beloved assistant pastor, beloved workers, beloved daughters, children of our beloved pastor. Lahat ng mga Joshuas and the beads of Jesus Miracle Crusade. Patawarin mo ang aming mga kapatid. Nawa hindi natuloy ito ng kanilang paglilingkod sa iyo simula pa namang nawa ito. Makasama naman sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sulat mong kanilang pangalan sa kanilang buhay, sampu na kanilang mamahal sa buhay, dyan sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal panalangin. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay, parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may sakit sa puso, kaliwang kamay sa ating dibdib, at ang ating kanang kamay ay sa ating ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may malas natin sa buhay, nais natin ilapis na Diyos, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Manampalataya ka, ikaw ay anak ng Diyos. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang balas sa pangalan namin, pinakamamala, pinaJesus ang salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami makapangyang palaya sila at ang gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa panalangin na aming gagamit ng binabalbing na Wildestrada, Almeida, pumaminaman ng mga gagaw. Sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, lahat ng gawa ng kaaway ay kumito ka sa in Jesus' name. Be healed, be healed in Jesus' mighty name. Pagkababagi sa iglesia, mga panlalamig ng mga anak ng Diyos, anumang kalungkutan ay aking sinasaway sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out, be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. At tayo tumalon 3 beses. At ating sigaw ang salitang hallelujah. Praise the Lord. Amen. Huwag magbibiro mga minamahal. Amen. At angkinin natin na yung ating mga panalangin, natanggap na natin. Hindi yung tatanggapin pa lang. Natanggap na. Yan ang tinatawag nating pananampalataya. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan po natapos ang ating pong pagkarasalita ng Diyos. To God be the glory. Tayo ko sa ating pong mga announcement. Narito ang mga kapatid. At